Ay! Araw na. Ah, dinding-dinding. Dinding-dinding. Ay, dinding, gano'n na. No, yung lead. 1 viewers low. Umalis. Ang viewers low. Wala namang ano, pampers. Oh, oh. Ay, wala kang pampers. Hello po sa 1 viewers natin. Dito na kami, nakapila na kami. Oras? Hmm? Oras? 1:36. 2 viewers hello po. Nakapila na po kami. Ang ilan ba tayo? Kapila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang 6 kami. May nakahiga pa yan sa una. May nakigawa pa ba sa kanan? Meron pa dito. Time up na. Di mamaya babalik ako doon. Anong oras na? Mamaya. Tinanto ko na. Hindi nga malobat ka. Huwag matulog ka na. Ay, matulog ako. Bukas TV. Dito kami sa ano. Hmm? Ano? Ako nag-guide ka. Ay! Ay! Ano? Galing pa lang ako doon. Wala po yan. Sige na, baka malobat ako. Hello po. May ano lang. Sakit sa likod nito. Sa 1 viewers at sa isang nakatamsak. Sa viewers hello po. Nasa gilid to, 3 viewers hello. Nasa gilid kami ng kalsada. Pakita ko sa inyo. Harap na kami ng ano, Supreme Court. Labas kami ng PGH.
Walang boom. Kanina pumatak na yung ulan. Konti. Good morning sa lahat at good evening sa ibang bansa. Ay, kagabi na dun, no? Wala mo, oras na iba-ibang mo. Robinson pala yung sa ano. Robinson. Ha? Saan na, Robinson? Oo, Robinson Manila. Yung mga galing yun. Yung mga galing yun sa Robinson. Yan, tsaga-tsaga lang tayo sa pila. Hello sa viewers natin. Nakapila na kami. Wala mo. Wala mo. Nagugutom ako. Hindi ako kumuha na. Jollibee. May candy, ikaw. Oh, kaya angas naman. Hindi na lang. Mabi pabalik sa din si Baby. Kuha tayo ng karto para makahiga tayo. Kasi kakaano lang nila eh. Sitira naman ako nun, nagsabi ng babae. Kaya ko pabili ko ng karton. Mahigaan lang namin kasi nakapila kami sa ano, PGH. Eh, nakalabas na sir. Kanina pa, dapat kanina ka pa. Pero mamaya daw meron. Ako ng karton. Alright. Yeah. Ano naman kaya yung resulta natin mamaya. Alam mo, yung sa ano ko na, sa mindset ko na. Comment po kayo sa live viewers natin para may kapintuhan kami. Habang nakapila kami dito sa labas ng hospital. Mamaya pa magbubukas. Matulog na yung viewers natin. Sino kaya itong silent viewers natin? Ito viewers na sila. Patong. So, ano? Tawag ko na lang.
Natumba. Lapit ng baga. Malikot po sa andara. Total. Well, 3 viewers daw. Mamaya po niyan, mahaba na yan. Tapos pagpasok na naman, dapat makasunod ka agad kayo. Makasunod ka agad kasi masingitan sa ano. Kasi may mga maan dyan sa ano. Hindi sumusunod sa pila. Kailan magtanong ka agad si Gordia kung anong process niya may Oo. First time niyo po mag ano. Kami isang taon na kami dito pabalik-balik. Sino? Galing pa kami Bicol. ano sa pila? Sa Ilong. Sa ilong? Polyps. ganito talaga dito. Mamaya sakay na naman kayo pabalik na naman kami Bicol. Basta back and forth namin 5K. Kasama na pagkain. Dito libre. Kaya pag uwi, uwi na ito kagad. Kasi gagala-gala pa, pang gastos. Biyahe namin papunta rito, may baon kami. Tubig. Oo. Buti na lang may kapatid siya na ano namin, ini-stay yan. Diyan sa Santa Misa. Kung wala, mahirap. Isang taon na kami dito. Balik-balik. Kada pangalawang buwan, balik dito. At syaga talaga. Buti nga walang ulan ngayon. Paggabi may ulan. Buti dito muli, pumatak na baga. Sana wag naman kasi di pa kasi ginagawa kasi yung sa loob. Kaya walang waiting area pa. Tapos mga palasing ko papapasokin tayo. Pila ulit. Hilo ang nalilito. Pero kung hindi ako nahihilo, papagamit ko nito. Sa hilo. Pumunta ako dun, umingi sana ako ng karton kaso wala na. Mamaya babalik ako. Saan yun? Sa may 7-Eleven para makahiga sa ano. Malayo. Doon pa sa dulo nung may ilaw na yun na maliwanag. Layo. Ang problema ko naman, nahihilo ako. Ano yun? Bakit ano po yung ano mo? Taas naman na niya. Late, late na yun. Oo. 1,000 sa akin. Yung niya, white blood siya. Marami. Ayun ang gagawin sa kanya. Oo. Babawasan daw ang galing. Tapos, hindi. Kami nakapag-donate na nga ako ng dugo din. 2 bag. Hintay na lang kami ng kung kailan schedule. Tagaan lang talaga dito. Sulit naman, di ba? Kaso sa isip ko, tulad namin isang taon na. Kung yung pera buo talagang nahawakan, kahit mag-ano ka na lang. Kasi yung pera takot-takot lang. May trabaho kasi. Nahihilo. Yan ang trabaho ko naman. Mason carpenter. Oo. Inisip. Eh, yung gusto nyo magtrabaho, hindi na nyo kapag. Oo. Ay, baka bumagsak ka pa. Hindi, Ano pag natumba nga. natumba ka ba? Buti nga, unti-unti siya. Buti dinampog yung ulo mo. Sa gragas. Hmm. Malapit sa may amin. Saan po ka galing? Santa
po sa ano, for viewers natin. 3 viewers. Sige. Tawag ako nga lang yun. Mamaya, babalik ako 7-Eleven. Nasa pilis na po kayo. Opo, dito na po kami, nakapila. Pag ako nagbibitaw, hindi naman nakatawa. Hindi ako nagbakay na. Gutom mo. Three viewers alone. Magdamag to, walang tulugan. Nakakapansapit.
lang sa pila. Mamaya pa po malalaman pag nakapasok ulit. Siguro pang ano, pang siyam. Huh? Sabay ko. Nagugutom ako. Oh, viewers. Hello po sa viewers natin. Tulog na. Pupunta ako dun sa may 7-Eleven. Pumunta na ako kanina kaso ubos na yung karton. Para pag ikaw, kasama ako. Wala, hindi ako nakaupo dun sa, ano, tignan mo yung jacket ko doon. Pag-iwa sila. Mamaya babala ko sa mga 7-Eleven, babala. Kasi mamaya daw maglalabas sila ng karton. Kasi gakam. Balikan ka na kayo. Sige na. Hindi ba masarap? Oo. Baka daming mga ano, mga tambay ko. Baka magawa yan. Meron ako. Nung oras ako pumunta doon. Ay, ulan na. Wala na. Umulan na. Umulan na talaga. Lang.
Okay na yun. Yan na yung sinasabi. Malakas pa to. Ano na natin ito. Ayan na yung sinasabi. May 7-Eleven po. Ano ko lang. Bagay may ano pala. Yan po, umulan. Nagiling sa mga dahon. Ano tayo pa? Umulan. Wala. Mga mabaka. Sana nga. Layuan sa tao. Mula kasi ko ano dyan. Layuan. Nakalib ako. May lumakas na. Kaya lang may payong kami na yan. May umuulan pa po. Mamaya po, sabay po kayo sa akin. Doon sa may 7-Eleven. Oh, wala na. Babasa ka rin. Hindi ka rin makakapunta doon. Doon pa sa dulo yung 7-Eleven. Pagpas doon sa may ilaw na yun. Yan lang po sa lagpas. Wala po Diba yung daanan, may ubong naman. Wala po talaga tayo lumakas. Lumakas na nga Lumalakas eh. na po eh. Ano mo na ba yung telephone? Po, ano na. Ay, po doon na lang muna mo kayo. Hindi naman magka. Umulan na. Ganun po ba? Ayan. Dito na kasi kami nakapag-umpisa. Wala ko, taga-taga na. Naman mo, maulan. Wala yung po. Maulan. Sana mag-amay na papasukin lang kahit dyan lang. Good morning pa rin, Jason. Kuya Kuya Obet. Obit de la Cruz. Hello po. De la Cruz. De la Cruz. Good morning pa rin, Jason. Ganyan yan sa PGH. Tambak or daw sila. Yun, shoutout po dyan sa ano, mga taga Bacoor. Umulan nga po Mga eh. De La Cruz family. Eh, ano pa ni ano? Tol Julius. Nakakapatid ni ano? Kuya Julius De La Cruz. Hello po. Opo, kanina pa kami dito na mga ano, 12. Ayun, may nagbigay ng payo.
Kay nanay. Buti na lang may nagbigay ng payo. May nagbigay ng payo. Oo. Parang wala na. Ganyan talaga, maulan talaga eh. May dala po kayong jacket. Meron po. May jacket si Mrs. Hindi ako nagdala. Pwede mo dinala? Wala ko dala mo. Hindi ko na dinala. Nakasampay doon. Kasi inisip ko mainit din kasi sa loob. Kasi ilang beses lang yun. Nag-jacket ako 6 mainit. view sila po. Mainit ko sa loob. Hello po, Ate Lovely. Darla Vlog, hello. Mega love shoutout po. Ay, nagsitayuan na sila. Thanks po, sabi ni Kuya Obit de la Cruz. Nagsitayuan na yung mga kapila. Kasi umulan. Umulan po eh. Dito, buti na lang dito may ano. May puno. Marami na. Buti na lang may puno. Kaya na sangga yung ano. Hindi ko dito. Diba? Ah, 7 na nagtamsak kilo. Kasi pa viewers natin. Malakas na po. Malakas na nga. Malakas na. Malakas Kasi na lang may ano. Malakas na nga. Malakas na. Babagsakan tayo ng ano dito sa likod. Wala. Hindi naman. Wala nang ano dito. Malakas na. At pag ganitong umulan, magpapasok na sila kasi may silungan sa loob. Eh. Sabi ko na nga ba, yan yung iniisip ko kanina. Buti kung may down dito na Si Kuya Julius. dako ng saging. Daw ng Kuya Julius, hello po. Tolilios. anahaw ng sa kanila. Dami anahaw. Umuulan na po. Papaantok ko lang. Galing sa trabaho. Kami tulan na talaga. Antok. Hindi na nagpapaandok talagang antok na. So, Kasi parang papasok na ata. Sakit. Nang bukas. Kinakalabog ata yung bibig. Kalimakan. Parang kinakalabog lang sa una. Sana may public hospital din sa Bicol o sa bawat probinsya katulad ng PGS para di ganun meron naman po kaso talagang PGH talaga yung mga mga specialist. espesyalista. Yung mga galing din po ng mga provincial hospital na hindi kaya nilang dito na po lahat nire-refer sa PGH. Meron naman po kaso mas maraming expert lang po talaga sa PGH. Buti na lang tumila. Tapos mga bandang mga 3 sa pipila ng
pa. 2, 3, 4, 5, 6. Natulog na daw ako, sabi ni Mami. Tulog ka na po. Sabi ni Mami Maris. Tulog na po. Sige, tulog ka na to. Kasi anong oras na? Dito po alas anong oras na sa atin? 2:11. 2:11 ng umaga. Parang dragon. Parang dragon. Nagpapabulong ka kasi kay Ate Jenny. Dapat sa kanya ka po nagpabulong. Bulungan mo tol. Kay Ate Jenny ka po nagpapabulong. Tamputol na eh. Ano nang bulong ni ano? Bulong natin Jenny. Mahiwagang bulong na Ate Jenny. Kalaban ninyo dyan. Antok. Anong oras sila? Diba ba? 5 sa gate. 5 sa gate, tas 6 ulit. Papasok na sa loob. main. Tapos, mag-check up na sa 8, mag-check up. Binulungan na. Binulungan na daw, sabi ni Dr. binulungan. Julius. Bumulong na po. Ang mahiwagang bulong. Sana hindi na kumalat yung mahiwagang bulong na yan. Nakakaloka. Unlimited na po yung live natin ngayon. Hindi si Ate Jenny. Unlimited to yung ano natin. Eh, si Mami daw. Si Mami. Maris. Ano yung mga bulungan ngayon. Unlimited bulungan po tayo ngayon. Hanggang 20. Malaya kami ngayon. Malaya. Malaya. Sa lahat ng malaya. Tayo lang ang hindi lumalaya. Binigyan kami ni Idol Japper ng kalayan. Abot. Petsa 20. Abot pa din. Plus 21 magpapasa na kami. Salamat tol. Tulog ka na po. Tulog Kuya ka na, tol. Julius, para may energy na May mamaya. trabaho pa. Para malakas yung bulong. Mamaya naman ulit. Sige po. Kuya Julius, tulog na. Mamaya wala nang oras-oras yan sa ano. Bahala akong magkasabay na. Mga live. Pero sana ay mauna. Oh. Binasag ni Mami. Love shade. Mami Maris. Sige, sige tol. Salamat tol sa pag-tune in. Bukas ulit. Ay, mamaya ulit. Good night. Night, good morning po sa akin. Good night po sa inyo. Samahan ko kayo para may kasama kayo. Salamat ano. Kuya Tidi. Ay, natulog Kasawol. ka na po. Kasi kanina pa po nakatune in yun si Sir Teddy. Kaya na po kayo. Unlimited live naman po tayo. Yun! Nagpaiwan pa si Tol Julius. Salamat tol. Nagpabulong pa si Kuya Julius. Salamat tol, salamat. Nagpaiwan pa talaga si Tol Julius. Ang bulong ni Ate Jenny. Salamat, salamat. Thank you. Ang mahiwagang bulong. Sakit sa likod. Ay. Wala, nabasa na yun. Kasi bang itong na, panuan natin, hindi naman basa. Kaya pwede pa akong kumuha ng karton. Ang oras yan. 2.15. Pakahidlip man lang tayo ng ano, halagang 5 piso. Natulog. Makaka-charge tayo na ng pare ko.
5 viewers, hello. At 3 viewers. Mega love shoutout po. Comment po tayo para makilala kayo kung sino. Mga silent viewers natin. Isa si Kuya Teddy. Si Todd Julius, nag-out na siya. May 2 viewers tayo na silent viewers. Kasi ano to, baka si... Ano ba yun? Kaya Obet, O yung nagpa-shoutout. Obet de la Cruz. Baka si Kuya Obet de la Cruz din isa. Ano po? Anong bansa nga yun? Norway. Yung kay ano? Tol Julius? Norway yan. Yun, oo. Kaya yung ginagawa namin, sa labas Norway. Anong sakto? Yung hamo nagpadala ni Ate Jenny sa inyo mamaya para may panggastos kayo mamaya. Kakahiya po. Kaya po. May ano naman po kami, May budget po. yung budget namin po hanggang pauwi na yun. Saka ano, nagbaon naman po kami. So, may kain. Correct. May dala kaming kanin dito. Saka cup noodles. Noodles, saka tubig. Bibili na lang tayo na mainit. Yung itlog na dala mo. Yan pala may itlog. Lagay ko sa cup noodles. Akin na, nagugutom na ako. Kainin ko yung isa. Kainin mo nga yung isa. Nagugutom talaga ako. Biscuit ako sa biscuit. Yung itlog na lang. Labas mo ng tubig. Hindi, buksan mo lang. Labas mo yung tubig mo. Yung balat. May plastic ako. Doon na lang, ihalo na lang natin doon. Ay, sumisigaw na. Diyan na lang, dito na lang ipasok. Hindi mo na lang eh. Kasi na ba yung ano, inanuhan mo kanina? Manila pa rin kayo. Wala sa program. Opo. Opo. Paano po magagalaw? Hindi. Ako mo. Malakas. Malakas na eh. Almusal tayo. Itlog. Ayan ba ito? Magic. Simpleng balak. Dumikit na. Ano? Cup noodles na lang. Hmm? Cup
Ha? Hindi ka pa? Parang mag-ano na kaya. Hindi ko talaga nauunan na magkaon sa araw. Iba yung kapag ano na. Ano, dala ka. Nakakapi mo lang kayo eh. Dapat pala, yung lagay ng kape, yung nalagay mo mainit, huwag din ng kape yun din. Tagyo mo sa loob. Inom ka? Kuya Jaime, Live parang diesel tape. Opo, Kuya Jaime po. mag-live na po tayo kay Jaime. Hanggang 20. Hanggang 20. Kahit mag-lag yung uno live, wala nang kaba. At congratulations. At yun, graduate na tayo. Salamat po sa inyo. Sakit sa likod. Nandito na po kami sa PGH. Nakapila na po kami kaya umulan. Gutom talaga. Nawala yung hapde ng salita. Kumain ng itlog. Balikan ko na kaya doon. Sige, wala na. Ito, Isablit mo na ako. Magpapal or saan ka? Saan ito na ko mo? Wala na. Yan, iwanan ko muna sa asawa. Maghanap muna ako ng karton, panlatag para makahiga. Ano? Ako ko yan. Hanap muna ako ng karton para makahiga kami. Mag-alas 3. 2:25. Pwede ka pa rin makalimutan sa oras. Yun.
Pag nakakuha ng karton si Managing i-flip kayo para malakas. Opo, i-flip kami mag-alala. Sana makakuha. Kaya ka na po, Sir Teddy. Kaya ka na po.
yung ibang karton doon. Ano mo? Wala na tapa. Parang sabi ang sabi. Lang. Ang mga karton na. Bahay-bahayan. Bahay-bahayan tayo. Sa karton. Oo, yun lang. Vlogger ka? Nagpa-vlog. Nagbaso. Yan. Ay, bahay-bahayan kami. Ay. Diretsong pa. Wala na kasing ibang karton. Yan lang eh. Masakit kasi yung tubig ko. Oo. Pwede kang umiga muna dyan tayo. Kaya dyan sa tatas. Iluhin yan eh. Blue. Kaya mo na. Iyak ka na. Hindi mo gura ko bayad to. Ano ko bayad? Gampi ka makumakay ko. Hindi mo. Mamalala. Ma-violate. Yeah. Ito din ako. Hmm? Ikaw yung matulog. Hello po sa mga viewers na. Ilapit ko. Ha? Pero hindi ko sa diyan. Bahay ko. Bahay kubo. Bahay-bahayan. Yan kasi may bahay tayo, pinag-ibininta natin eh. Yan tuloy din kasi sa gilid ng kalsada. Good morning po, everyone. Baka matay na kami. Walang yan. Isa rin lang. Ito, mo, ito na lang kunan mo. Yung bag. Oh. Ito dito. Hindi ko lang sa nila. Pagdating ako mabait, kaya ako yung babae. Tulog na baby, sabi ni Kuya Jaime. Kulang tayo ng electric pan, no? Para hindi mag-pay-pay. Akin na yung may pa. Abay na ba na? Mainit eh. Kailangan ni Amag ano? Sige, Amag ko rin. Mahaba pa yung oras. Tapos nasa loob na tayo. 8 pa sila magtatawag na. Ano po talaga dito? Nagpakulay pa si Kuya Jaime. Gulat ako sa inyo. Salamat po Kuya Jaime. Kuya Jaime, thank you po. Pasensya na po. At Kailan ko tulog ka na? Nagulat ako sa ano mo.
Lang. Ginanyan mo ko. Ang baka kang electric pan mo. Tiga-tiga lang Ano muna. ka sir? Congratulations po pala. Graduate na po kayo. Salamat po. Kuya TV. Kuya Teddy daw security guard ko kanina. Salamat po sa suporta niyo. Dahil po sa inyo yun. Mas pagbalik natin sa Kamsur, ano ulit tayo. Back to pala. Nauutot tuloy ako. Umuulan ulit? Hmm? Umuulan ulit? Ano? Parang umuulan ulit. Wala ko lang. Tumutulo lang. Tulo sa ano? Mahaba na tayo. Hanggang po kayo. Hanggang pa doon sa dulo. Opo. Lalo na mamaya pag mga alas 6 na. Mas mahaba ang pila pag Lunes. Grabe talaga ang pila. Makikita mo. Hindi. Pag Lunes, grabe ang Makikita mo din yung mga bagong dating na gustong mauna. Wala pa nga po yung mga naka-wheelchair. Priority yun. Mga Hindi, wala po senior dito. Pero pag naka-wheelchair po, yun talaga yung priority. Oo. Pero kung senior ka tapos nakakapaglakad ka po, wala. Kung huli ka po talaga. Oo. Pero may mga inyo na nagkikipagkulitan talaga sila. Kaso yun talaga yung ano dito. Kung halimbawa naman, senior, tapos may malakas pa na gusto pumila, mauna lang muna yung ano. Unahin, tapos isusunod na lang nila. Kung malapit lang yun. Ano kung malayo? Kung dayo talaga tulad na namin tulad natin. Chachag. Santa Maria ka. Buwan ko baka kami na yung pinakamalayo dito. Waray. Doon. Galing talaga sila doon sa ano. Ate Cherry lang po. Long time no see. Kuya Ubit, hello. Galing Ilocos pa talaga sila. Ay, Bisaya. Pero galing sa Amar, tapos pumunta lang dito. Grabe. Oo. Tawid dagat. O dadaanan kami. Yung Sorsogon. Saan po kayo Sorsogon? Huban. Oh, napuntahan ko na yan eh. Erosin. Unan pa kayo no? Kaysa sa Erosin. Huban. Oh. Sa ano ko napunta sa may Patag, Barangay Patag. Kasi yung taga sa amin nakapangasawa dyan, sinama ako. Nakakarating ako malayo kasi Oo. trabaho ko. Ay, umulan na talaga ulit. Ha? Umulan. Bumakang ulan sa tenga ko.
diretso sa Wala tulog. kami kasama. Malayo. Ay, Ah, ulan na. Ulan na ba ulit? Ulan. tapan mo lang. Tapan na ba? Ikaw yung ano ka. Ako po haba ng pila dyan. Buti nyo. Mayroon po umuulan po Ate Cherry. Ate Cherry, Ay. nakahiga po ako. Oo. Pumapatak na naman kasi yung ulan. Umuulan Nagulat po. ako sa ulan. Pahinto-hinto. Madami na sila, 8 na sila. Kuya Obet daw. Hello po. Kuya Obet. Ay, lumalakas na. Sige lang mo. Payo to. Oo. May kontrata ka sa kanila. Ah, Nagkasarili ako kanila. Kasi marunong ko mag-urban. Ito ng trabaho sa construction. Alas 12 pala rin kailangan. Kahit malayo ng lugar yun, ginagawa ko basta Sapat na ano. basta malaki yung tinagawa. Oo. Yung mga tao ako na Sila Bicol. meron yung design. Kumikit-kidlat pa. Oh. Wala man. Wala man kidlat. Lumabasa ka na. Hindi mo. Malakas Kumakatok na sa git yung mga saunaan. 10 viewers, hello po. Good morning po sa inyong lahat. Sige lang mo. Wala mo. Hindi. Tinutulong na talaga. Lumabasa ka. Malakas na. Malakas na ang ulan. Malakas na talaga. Malakas na ang ulan. Yan po. Wala nang makain kami. Nilalamig na. Ako mainit. Ay, naglakad kasi ka ng malayo. Ako na Layo yung lakad ko. Tingnan nyo lang sa vlog. Nanganap ako ng karton. Tapos mamaya kung mga Nagigilid. Hindi ano po, dalhin nyo na lang po sa loob. Tapos may basurahan po doon. Tapos kukunin naman to ng mga nagpapakilog. Dami na ano. Tapos sa loob. Hindi lang po. Hindi lang sa mga. Baka sa susunod, mag-order ka nga ng panlakad. Para hindi tayo naghahagilap. Sinabi ko na yung dati sa inyo. Hindi tayo naghahagilap ng panlakad. Mura lang naman Ay, yun. hindi po dyan lalo na pag umuulan sa at makatapos na po sa time. Pag over the wood, galing ni Paring Diesel. Sige po, Ari Cherry. Salamat Paring Cherry. Alam ko. Ayun, mga dumagdag pa sa
Maynila. Si Kuya Julius po, nagpalipad po kanina. Palipad, Ate Cherry, si Rajulo sa kasi, Kuya Jaime. Kaya kay Kuya Julius po, naantok na daw po yun. Tapos nag-sleep na rin si, Kuya Julius. Ayun, pusawa po tayo ngayon sa live. Tayo, Malaya. Wala sila. Nakatok na. Kinakatok na yung gate. Wala kahit Oras na ba? mag-alas 3. 2:53. Kahit anong katok nila yan kasi yung guardia susunod lang naman yun sa amin. Pag pinapasok tayo ng guardia, pagagalitan din dito. Yan, trabaho din nila eh. Hindi minsan pag may gwardiya na dyan, baka consider na. Kasi dyan lang naman tayo sa piling. Kasi yan, kung ano utos nila sa kanila, susunod lang naman sila niyan. Kahit gusto nilang Nasa 2 papasukin hours tayo. pa po. Initan na po. Yung salamat po sa mga nakakwentuhan namin dito sa live. Dito yung antukin. Thank you Ate Cherry, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Tidi, hello. Alang oras na lang makakapasok na. Tapos doon na tayo sa loob naman makakaupo ng medyo maganda-ganda. Ihiga talaga ako doon sa loob. Itong bag, dalihin ko. Ako lang ang tatakbo talaga. Kahit easy ka lang maglakad ko. Tatakbo tayo. Huwag ka lang sumapay. Sama tayo magtatakbo. Huwag ka lang sumapay. Ako na lang. Ako lang lang nag-sumapay. Parang baliktad, parang mas mabilis ako tumakbo sa'yo. Bilis. Thank you din Kuya Jaime, sabi na Ate Cherry. Ate Cherry, graduate na po ako. Graduate na kanina. Dun sa live ni Edwin. Naging ka eh. Ako na sumapay. Kaya lalating ka. Thank you po sa support niyo. Parang maputi ako dito sa live link lang. Maputi tayo dito. Oh. Kala ko matutulog ka. Wala nang ulan. Natuluan niya yung tenga ko ng tubig. Nagulat ako. Malakas pa naman yung ulan. Ginahiga na. Payungan kita. Ang purpose ko lang ang paghiga para hindi ko. Alert po kayo lagi. Maraming mandurukot dyan. Opo. Wala naman po sila madudukot. Yung karton. Wala po sila madudukot. Yung karton saka yung baon namin kanin. Kanin po. Yun ang madudukot nila. Hindi ko ba labat yung cellphone mo? Wala Hindi yung pa yan. Malami. Hindi ako nag-jacket kasi nga parating ba ako nag-jacket dito. Ang init saka ang hasit niya po. Dalhin ang dalhin. Ate Cherry, nakakadami ka na po. Thank you, thank you, thank you. Ang dami nang nabitawan ni Ate Cherry sa akin. Thank you po sa support. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thanks, Matsabi.
Ate Chier, sabi ni Kuya Jaime. Ang lalo yung pagis mo ngayon. Hindi ka okay na. Hindi na ako paus. Hindi yung ano nga yung pilpakwa. Meron ka pa? Meron pang isa. Welcome mat, sabi ni Ate Chier. Ate Cherry, madami ka na pong naibigay sa amin. Baka kayo naman po yung maubusan. Kasi sila ano rin yan, yung mga OFW na Mga nag-work din. nakakailangan din. Mga graduate na naman po. Kaya Ano na lang ta? Yung tulo na po ng dahon. Pero yung meron pa din. ay mayroon Lakas talagang din. lumalakas Malakas ulit. yung ulan. Benji, Fernando. Oh, Kuya Benji. Bibilis ng mga nakamotor. Wala na ulit dito. Madulas yung ano. Dito kahit walang helmet mo. Gabi. Pag gumagawin ng huli dito. Oo. Kuya Benji, hello po, sabi natin Chiero. Ay, may pulis. Sir TD, hello po, sabi natin Chiero. Nakabantay po yan sa ano. Sir TD. Opo, parang hindi pa yan natutulog sa Sir Simula Teddy. kanina. Mula kaninang pag-live natin ng mga 10 or 10 ba yun? 10 or 9. Wala kasi talaga pala. Ano ba sa ulan? May puno lang sa atin. Huwag naman umulan tulad nung kanina umaga. Tapos itinuloy ko lang ulit. Oo. Tapos kaninang hapon. Ang ganda ng sakyan. Pero yung weather forecast, sabi dun sa weather forecast, mainit. Baka mamaya. Bakit hindi pa naman yun. Ayan. Ay, sakay na po. Oh, nagising agad. Nagising na naman si Kuya Julius. Medyo news. Kaya din po chair sabi ni Benji, Kuya Benji Fernando. Kala ko Kuya Julius natulog ka na. Thank you Ate Chair A, sabi ni Tol Julius. Nakakatawa si Quarry Jason, very supportive kay Mrs. Okay. Ayoko na nga po sabi kang kasamahan. Kuya Julius, ano sabi natin Chair? Hello Kuya Julius. Ayaw niyang pasamahin. Kaso di ako pumalag. Kasi sabi ko sa'yo pamasay. Tumawag kasi dragon matulog. At buti na lang sumama ako, nahilo siya sa biyahe. Doon lang yan. Nahilo talaga ako doon banda na yun. Namutla ka nga. Medyo ano kasi. Sobrang ano. Diba sa hirap at ginawa dapat lagi magkasama. Tama. Araw-araw yun. Sabi ni Julius. Araw-araw ka pinapatulog po. Oo. Tulog ka na. Kinakalampag na nila yung gate. Hindi kasi, buti itong na-chimpuan natin, may puno, sila wala. Talagang basa sila dyan. Isa atin bago kumatak, dun muna sa may puno. Sila pero nga daw nagpapasapak sa rin. Minsan nga po, 5. Tapos pipila. Pipila ulit sa labas. Kuya Obet. Si Kuya Obet, hello Thank po. you, Kuya Obet. Thank you po. Kuya Obet. Thank you po sa inyo. Kuya Obet. Wala ka lang. Nababasa na sila kasi. Ako nababasa. Inip yung mga Natawa si Ate Cherry kaya ano. Kaya Julius. Thank you Kuya Obet, sabi ni Tol Julius. Araw-araw nagtatawagan ng Kuya Obet, de la Ria. Tama. Yan. Kuya Obet. Yan.
Natatawa si Kuya Jaime. Kay Thank you, Kuya Robert. Jules. Ay, kay ano ba? Kuya Love Jules. you po. Tulog ka na tol. Tulog ka na po. Parang hindi talaga yung natulog si Kuya Julius. Tumawag yung dragon. Makulit talaga si Mami. Makulit daw. Salamat po sa ano tune in niyo at may ano kami. May kausap at katawanan. Ito, nawawala yung antok ko. Alas Lay 9 na ng gabi dito. Ay, maaga pa pala. At Maaga pa. Pwede pa magkulitan ngayong dalawa. Kuya Julius. umihilang. Eh, kung nandito sana si Ate Jenny, grabe ang tawanan pa yan. Tulog na yun. Wala, ay, hindi pa. Tulog. Tulog na yun. Sa Jin. Si Ate Jenny, ano yun, mamaya hindi mabangon. Mga alas 8. Same time, Kuya Julius. Para sila ng oras pala. Kuya Jaime. Ganito, anong oras Si na? Kuya Jaime din. Kanina pa yan gising. Yan sa birth nga sila. Oo. Nag-ano, Jason, kumusta na? San? ang lakad. Ayan na po, nandito po kami Kuya Obitsan sa PGH. Nakapila po kami. Dito kami sa labas. Walang bubong yung meeting area. Sa PGH po. Nagpapacheck up po kami Kuya Obit. Check up na naman, walang katapusan na check up. Ayan, pakita ko sa inyo yung nakalatag namin. Bahay-bahayan. Pinatatay, binigyan ko rin ng karton. Lakas ng ulan. Grabe, tiyaga. Haba na oh. Grabe Ano na. yung sabi kanina sa live nyo, magkausap kami, sabi, pasok ka na sa live, hanap ka ni Ate Jenny, may bubulong sa'yo. Ay, nagsiselos lang nga. Sabi ko sa'yo, Kuya Julius, pagka magpabulong kay Ate Jenny, magkagalit. Europe. Sa Europe si Kuya Jaime. Support. Sabi ni Kuya Binji. Salamat po. Salamat sa suporta niyo. Pinapapasok mo po? Napasok na ba? Hindi pa naman po ata. Pinapapasok na po. Akala ko may itong tak na anak. Wala pa. Narinig ako ano. Oo. Wala pa yan. Mamaya pa po yan. Saka wala pa yung mga guard dyan. Yeah. Yung kulitan kasi kanina. Ang hirap naman sitwasyon mo. Opo. At tsaga-tsaga lang po. At makakaano rin tayo. Kung nasanay na rin po. Nasanay na lang. Isang taon nang pabalik-balik. Sanay na. Ayan, tol. Ay, Salamat, tol. Salamat. At yun, yung live natin, unlimited na. Kahit ilang oras, kahit kung kailan gusto. Pero may mga stock ako na yung pagbiyahe namin, i-upload ko yun. Para, kasi hanggang 20, free kami, free. Sabi na idol. Sa 21 kami magpapasa ng revenue sa kanya. At sabi niya, binigyan kami ng ano ng kalayaan, pero sa 20 raw mahirap yung challenge na sa ibibigay. 21 na. Sa 21 mahirap daw yung challenge, kaya paghandaan daw namin.
Sana po, wala pa. Yeah, thank you Kuya Julius, sabi ni Ate Cherry. Kuya Benjilo. Yung views yung medyo mababa. Kasi ang hirap mabulin ni Mandaragat. Okay lang. Sobrang Kasi nasa 300k views Mga ano yung mga sobrang kilalang kasi. kilalang mga vlogger din Mataan. sila. Na, Sa atin kung ano lang yung abutin. Alright, Masaya na yun sa akin. At Kuya Jaime. Thank you, Kuya Chico. Kung ano lang yung abutin natin, masaya na ako nun kasi dahil sa kumbaga baguhan lang tayo. Salamat po. Paulit-ulit po talaga na salamat sa support ko. At nakagraduate na. Silip Parang 3 pa lang kami nakakagraduate. Tatlo pa lang. Oo, parang 3 Ay, pa lang. oo, kasi yung Oo, pang-apat ilan? sa'yo, nasa 900 pa lang. 3 pa lang kami, si Step. Steve, saka Kuya si Dang. Kuya Dang. Kasi number 3 po ako eh. Tapos ako. Kami pa lang 3 po yung nakakagraduate. Kaya salamat po sa inyo. Si Utol di pa. Malayo-layo pa. Salamat po. At sa day 1 pa lang talaga nandun na yung malaki yung revenue na pinasa ko kay Idol Japper. Kaya nga nung isang araw na nagpasa ko kay Idol Japper, malungkot sa Idol. Sabi na, para yung pinasa niya na tawag nyo sticker. Malungkot sa Idol na, pero pag pumapasa ako nun na pag malaki, sabi na, wow! Tapos pagpasa ko bigla nung nalungkot siya. Tapos nagsabi ko sa kapos. Kinapos. Para ang... Nagde-date lang. Oo nga po. Sabi na Idol, kapos. Kinapos pa. Pero ngayon ako na. Okay. Pasado. Nakagraduate. Ang ano na lang namin. Nalungkot din si sa Idol Japper kasi madami Ang din daming talagang kick out. hindi talaga nagbigay pa siya ng chance eh. Kaya nagbigay kanina ng idol kagabi. Unlimited. Tapos ngayon, unlimited. Nagde-date lang talaga. Nagde-date tapos Ano kami nasa, takbuhan, parang nasa lunita. may pakarton. May kanin din po kami. May Nagde-date talaga. Oo. Pag Nagpipiknik nagutom, kami. may kanin kami Hawak na mo nga, pakita natin yung baon natin. Kasi wala Pag pa tayong nagutom kami ulam. dito sa pila. Wala kami kanin. Kanin. Kita ba? Wala tayong ulam na. Ay, meron. Part lang. Walang lunita. Part lang. Oo. May egg. May itlog kami. Kinain ko na kanina, nagutom ako. Cup noodles. Yung cup noodles, pili na lang kami ng tubig. Dala namin yan sa paninda namin. Kanina. Tsaka may dala din tayong biscuit. May Nasa biscuit. park talaga tayo. Tsaka yung hindi natin maubos-ubos na jet-cherry. Yung baon namin nagbiyahe. Maubos-ubos. Kahirap at tunawa lagi magkasama. Po. Natawa si Kuya Julius. Ano yung tubig? Nandala namin. Eto po sa May likod. tubig kaming dan. Ano? Refill lang namin. Kaya sobrang Ayun, sagana tayo. Ang importante yun. Nga't mahirap masaya. sobrang saya. Baka mamaya naggagagad nyo na ng ulo. Ay, ng buhok. Okay, mahalan talaga. Asawa, God bless you guys. Salamat po. Salamat po. Ano na po kami? Matagal na. Kami po ang saksi. Ay! Salamat. Saksi ang ano yun? Ano yung kanta niya? Saksi ang langit. Saksi ang langit sa atin. Yeah. Yes po, Kuya Jaime. Yeah. Kaya, kailangan pagpata nila. Yung iba kasi. Sa hirap na, sa sitwasyon, ano, tumitigil na. Tumitigil
Pag ano, mamaya sasakay ulit kami kasi yung anak din namin nag-ano na. Nagko-comment na nga sa live eh. Mama, papa, miss ko na kayo. Kawawa naman. Di yun hirap matulog yung pag ano, pag wala yung mama Hirap niya. matulog. Sana wag na umulan. Wala na ba ulan? Wala kayo naman. Kaya sabi niya nung ano, huwag daw ako sumama kasi naka-challenge. Ayaw ko nga sana pasamahin kasi sabi ko, kaya ko naman. Saka yung kapatid ko, hinahatid naman ako dito. Ayaw. Kasi yung challenge na yan, pwede ko naman balikan yun kasi di pa naman tapos eh. Naano lang ako kasi syempre, mas parang okay, sabi ko, mas okay yung ano nito, upload niya, yung live. Eh dito sabi ko, wala naman sa akin siguro manonood. Sa live. Basta sabi ano, tiwala lang. Magtiwala lang tayo. Nagugugaw nila kasi mga tao. Bakit? Mahirap na din sila wala. Ganyan talaga pag Support. Magiging okay din yung lahat. Yung sabi ko na wala namang ibibigay si God na hindi natin kaya. lakas ng ilaw ng Supreme Court. Ang ganda tuloy ng lightning natin sa live. Kaya talaga. Dito kami sa harap mismo ng ano, Supreme Court. Sa Supreme Court kami. Ayan yung Supreme Court oh. Doon sa unahan yung UP Diliman. Ayun, UP din yun eh. Nandyan. Yung ano kasi Supreme Court, UP Diliman, Supreme Court, UP Diliman. Buti din natin na timingan yung ano, yung rally. No? Kasi yan. Tulog ka naman. Wala ulan. Haba ng pila daw. Haba. Mahaba pa po yan pag ano, Wala pa mamaya nga po. po yung iba eh. Mas mahahaba po yung pag bandang alas 5 na pag nasa loob na kami. Kasi bawal na tayo dun. Eh, pwede sa labas. Pwede ba? Wag lang sa loob. Bawal sa loob. Kasi lahat naman ng ano, bawal. Baka magmulta yun. Sa loob bawal. Diyan lang sa labas sa pila. Pwede. Diyan mo na lahat makikita lahat ng ano ng tao. Sa pila may nagagalit kasi may singit na singit. Wala naman na ulan. Kaya naman ka. Arang muna natin to. May gustong sumingit. Eh, yung iba, hindi rin talaga ng papakanas. Saan ka daw? Masakit na yung likod ko. Jason, kamusta na misis mo? Ano po? Okay naman po siya. Kasi may mga tempo na sumasakit yung ulo niya. Kasama niya. Tapos barado yung ilong. Kasi dalawang beses siya operahan. Yung tenga niya saka yung ilong. Kasi yung tenga niya naman butas yung eardrum. Tapos pag nagkasipon siya, may lumalabas na tubig sa tenga niya. Pero yung mas nararamdaman niya ngayon yung sa tinga kasi sumasakit yung ulo niya. Kaya sabi ng doktor dito po ay unahin daw yung ilong bago yung tinga niya. Gawa nga ng yung polyps. Hindi matuloy yung napakapagpapalip. Ayaw na matulog po kaya yun. Kasi nabubulahaw na ng ulan. Ano minto na naman yung Kasi ulan. ng ulan.
Natulungan kasi yung tinga niya na nakatagilid. Maria J. Maria J. Hello po. Sana matuloy na surgery. Pray for thank you po. Salamat po. Pag ngayon solo mo na si Paring J. Para kaya po yan uwi sa bahay pag pag naka-stay doon, sabi ko po lang kasi sayang po Ayaw niya ako, mas gusto niya akong nasa baras. Kasi Ayaw nakakahiya niya kasi, pinapauwi. nahihiya kasi ako kasi, di ba, matutulog ka sa bahay, malilate ng gising. Parang nalilate ka kasi. Kasi yung anak natin naglalambing, papay, hatid mo ko sa school, ang bagal kasi kumilos. Kaya sabi ko, parehas na kayo late. Kaya sabi ko sa kanya, doon na lang muna sa parang sa maaari. Sabi ko, Saturday or Sunday, doon lang siya sa bahay. Pag pag school days. Hindi naman po kasi may payo. Hindi naman po, tsaka yung puno, Kung nasaktan namin yung puno, sumakto. Ay, mamaya sa biyahe, wala ano sabi dito, mamaya sakay kami dun na matutulog sa biyahe. Tapos, pagdating namin dun sa Bicol, kasi kasuhin ko muna yung mga paninda. Kasi video Sunday ang basketball. Sunday, kasi magkakaroon ng mga okasyon dun. Kailangan na marami na yung paninda. Tapos, kinausap ko na yung dun na magkakaroon muna ng mga paninda. Kasi pista na sa amin sa sunod na buwan. Kasi dati nung hindi ka ba nagbablog, di ba? Sobrang 2 weeks na lang paring views. Sa November 27 yung pista sa amin. yes. Na kailangan makahabol ng para may kita yung Kaya tindahan. kasi may goal po ako ngayon bago bago matapos or after New Year. May goal po ako kaya gusto kong kumita kahit pa Ate paano. Chira, I miss you, sabi ni Kuya Hay. Sana kumita tayo ngayong fiesta. Ay, Isang goal ako higa ka na muna. Para makapahinga ka. Gumugulat ako sa tulog. Saan yun? Sa'yo? Morning. Ay, nako. Gusto mo taho? Gusto mo sabaw? Wala. Kanina nga, naalimpungan ako kanina eh. Tapos taho sa ganyan sa mga hindi ko kilala magtitinda. Kanina naalimpungatan ako kasi pagkatapos ng live kanina mga alaw na lang tayo nag-live nyo. Yan. 12. Kanina. Nauna na yun. Hapon na yan. Alaw na. Tapos natulog kami. Naalimpungatan ako, kala ko umaga na. Kala ko umaga na. Sabi, punta tayo ng PGS. Taho dito. Ay, may taho po dyan. 20 ang na. 20 na po ang taho dito. Ako dito. Gusto pala ni Ka Julius may taho. Ang gusto ko naman sa taho, yung lang, yung puti lang. Yung hindi kasama yung sabi sa gayo. Amis. Na yung taho tapos ito na yung taho ngayon hindi tulad dati. Yung taho ngayon parang siya. Parang malapit lang. Parang pag i-scoop parang siya talaga Oo. medyo Lusaw na nga. Hindi kasi parang lusaw-lusaw siya. buo yan. Kasi yung naging barkada ko na nagtataho, nalulusaw yan. Kasi depende daw yan sa lakad nila. Pag na uuntog-untog daw yan, nalulusaw talaga yan. Hindi rin parang
sobrang sa tubig. Hindi nga. Parang lusaw ng taho. Kasi Hindi na may tulad dati. technique daw yan. Parang pag in-scoop ng ganyan, di ba, pag nagtitinda, kitang-kita mo, ini-scoop yan. Parang Bibili ako mismo na taho. Tatawag ka din. ganyan sila ang tanong ngayon. 20 na ba? Mahal. Dito lang naman. Doon sa atin may ano po, may Sa atin may 10 pesos pa. May taglilima May taglilima pa. pa. Dito 20 pesos. Kaya may mga ibang flavor na may mga kulay green na. Kaso kadiri, tingnan yung kulay green. Kulay green na taho. Parang plima. 1 year na akong hindi nakakain ng taho. Yung green na taho. Mayroon na talaga. May chocolate. Oh, may chocolate na taho. Kuya, ito may upuan mo. Baka kaya hindi ka... May strawberry Sige din. na, pwede naman ako umupo doon. Wala. Yung taho dun sa probinsya kasi kilala ko yung titinda ng taho. Baka kain. Miss ko na to. Ang mahal din ng taho. Ang mahal dito ng taho. Kung may iba-iba na talagang flavor yung tol. Kaya hindi hindi sa pag may green na talaga na taho. Kasi nung nakita ko na kulay green na taho, parang bumaliktad yung bituka ko. Ang mahal. Miss ko na taho. Ang mahal dito ng taho. Mainit pa po. Sabi ni dito Tol kasi Julius. 1 year na daw hindi nakakain ng taho. Masarap yung taho. Pupo kasi hindi ko alam. Iba na. Maria Diyos. Dito wala po. Iba na po kasi yung taho ngayon. Hindi parang feeling ko. Lusaw na siya. Hindi na tulad natin na parang ang ano. Kasi pag, di ba, pag nagbebenta ng taho, mapapatingin ka. O, siyempre, nakabaso yun. Hindi ako talaga noon pa. Lusaw talaga siya. Yung taho po talaga. Kasi mahina ako sa matamis. Yung kape nga na puro. Lalo pag yung ayaw ko talagang matulog na pag tumutulong ako sa mga pistahan o kasal na maglulutan yung kape. Hindi ko tayo nilalagyan ng asukal. Gusto ko yung pure lang. Kahit yung kaping barako. Ang daming yogurt daw. Kaya yung taho naman, gusto ko niyan yung kulay puti lang talaga. Walang sago, walang matamis. Kasi ano yan eh. Yung para sa... Kasi nung... Gusto mo? Gusto mo? Oh, wag lang yung green. Pag green, wag na. Hindi ko malulunok. Sabi flavor pa. Kuya Diyos, daming yogurt. Ang dami na po ang flavor Kapunin ng na taho. lang. Talaga, nakikita mo. May strawberry, may chocolate. Daming flavor pa. Ganun na ang taho ngayon. Kape po tayo. Kuya Tidi Tingkiko. Kuya Teddy parang hindi natulog. So, gising pa yan Kuya Tidi. Pag-live namin, ilang beses na tayo nag-live. Bilan mo ko ma. Ika na. Ba, masakit yung likod ko eh. Ako nga, bibili ko ang kakain. Puti lang ha. Pag mo lagyan ng... Arniban. Pero tingnan mo muna, wag yung green. Ayaw ko ng green. Lagi mo arniban. Ay, konti. Ikaw iinom yan. Ayaw ko. Pero nabubula ako. Oh, meron po talaga. Meron. Doon nga sa Albay. Meron doon. Oo. Dati po, pandan. Mayroon na doon yung taho na maanghang. Pandan daw yung ano. May garing mo lang. Wala din yung Anthony. Yung meron talaga. O, dun sa ano, dun sa may ice cream na nga na maanghang. Nag-loading tayo ha. Nawala na ang tako na yun. Kaya dyan. Bali na. Lagyan natin arniban. Ang arniban. Arniban na. Ano yun? Matamis. Matamis. Ipahati mo. Hingi ka ng isang baso. Ayaw ko siya may tamis.
Ikaw nga kakain, lagyan mo ng tamis, hindi mo yung makakain. Makakain ko yan. Lagi ko bagay na iniinom na ano. Hindi po ko nakita na minam na yung puti lang. Ha? Sumasakit ang sikmura ko eh. Map din. Oo. Yung puti lang ha. Ayaw ko ng may tamis. Manghang. Opo, mayroon na sa Bicol sa Albay. Kung tawag na manghang. May ice cream na nga po din na ano, manghang. Wala antok. Tapos yung ice cream naman dun may mga level. Level 1, level 2, level 3 yung manghang na gusto talaga. Bye-bye tayo. Same for dinner. Opo, Kuya Amy, salamat po sa pag-tune po. Thank you po. Ingat po kayo sa work niyo po, Kuya Amy. Ano palisin mo kamay mo? Nawala yung antok ni Tol Julius. Kami rin, wala na rin yung antok. Saka nasanay na kami dito talaga. Pag natulog ako, gigising ng dragon, patay tayo dyan. Kayo ha, ano bang usapan nyo? Hindi, yung taho po. Ate Chira, yung taho. Yung taho na kulay green. After 6 months, 2025, October, Ate Chira, taho. Ito po, ito lang yung gusto ko sa taho, yung walang tamis. Lagyan mo kasi yung ano, ay yung ano na. Yung electric fan. Ay yung ano. Tol, taho tayo tol. Tingnan mo nga. Mainit-init pa. Ganyan lang. Medyo ano na siya. Nainggit daw sa taho. Kanina ng lamot mo. Nainggit ako sa taho. Sabi ni Maria J. Ate siguro ba? Babae mo? Ate Maria. Ate Maria J. Ate Maria J. Eh kasi ano yung viewers? Ate Maria. Alam, kilala niyo yung pangalan ko kasi. Kasi nababanggit ko nga sa, Alam ba ano, ba? sa mga vlog. Kuya Jaime din nyo ako nakita dito sa live. Makikita niya po. Taho po tayo. Taho. Makikita niya po yan. Ate Kuya Cherry. Julius, yung Taho. palipad Lahat po. po. Di ba nakikita yun sa comment section yung palipad? Yan, sunod-sunod na po yan. Yung mga naka-wheelchair po yan. Yung taga-iba-ibang lugar yan. Yung taga-ano na rin. Taga Paranaque. Paranaque. Pakita mo sa kanila mo, sa live. Yan po may mga dumadating na. Mga taga Paranaque ito. Saan itong sasakyan na ito? Ambulansya. Parehas. Puro Paranaque ba? Binigyan ko ng ano merienda. Mga service na yun. Hello po, new subscriber. Hello po, MacBook. Hello po. Siya na nga ang Salamat po sa ano. papalipad araw-araw kasi ako. Siya na nga ang nagpapalipad araw-araw. Pero tiga California daw siya. Ay, hello po. Siya taga Maria J. California. Taga California. Kasi ano, Ate Maria J. Nawala antok ni Ate Cherry. Nawala daw antok ni Ate Cherry. Dahil sa green na taho. Dito to talaga, mayroon po talaga. Dahil sa green na taho. Hindi sa pag ano sa kwento. Anong ako talaga nung nakita ko yun. Ayoko. Pati rin yung barkada ko nakasama ko. Ano, libre kita ng taho na yan. Ayoko dyan. Walang kayo ma. Ano pa, may ambulansya pang parating. Ano kasama lang dyan? Government of Valenzuela. Ay ba yan? May ganaw. Richard Mangubat. Hello po, Kuya Richard. Hello po kayo, Richard. Ayoko yung green na to. Pati rin ako to, ayoko to. Hello, gumana pa yan. Daming account ni Kuya Benji. Ayan. Anong oras na ba?
3:33. Wala antong natin. Tulog na lang natin to sa bus. Mamaya. Wala yung antok sa taho. Nagtanong pa na kung gusto mo. Ano? Nagtanong kung gusto mo daw na Green na lang. yung maliliit na bilog sa akin. Ayoko. Ayun. Hindi rin ako nagsasabi sa Binigay. sa tao. Kaya nga doon nga sa baras, pag si Tilo magtimpla, naku, putol talaga yung paa. Sabi niya sa akin ni Tilo, pag galing yung trabaho, ano kaya Jason, kape? Kasi kahit di mo utusan yan si Tilo, talagang titimplahan ka niyan. Kung sabi niya, kape, pag tikim mo yan, ako, Tilo, putol yung paa ko ni Tilo. Kaya pag ano, sabi ko kay Tilo, mag-init ka na lang ng tubig. Ako na lang magtitimpla ng sak. Eh, pag tinikman nyo yung kape niya ni Tilo, nako, talaga putol yung paa. Pag nagkasugar. Diabetes yung labas. Malapit na 5 hours na lang to. Opo, malapit na po. Malapit na rin. Malapit na rin. Makatulog. Malapit na rin mabuang. Mauwi kayo ng Kamsur. Opo. Opo. Mamaya. Mamaya din. Depende po kung ano sabi dito. Uuwi talaga tayo. Parang naano ko na yan. Kasi plano niya magpa-reschedule. Hindi. Baka mapatagal tayo. Ayun kasi, ang check-up nito, ganun din, update lang ito. I-update lang. Gusto mo? Ayun, na ano na ako dyan. Baka nadidiri ka doon sa kulay. Ano? Hindi, naano lang talaga ako sa ano. Dati talaga. Gusto mo nang matamis? O palagyan mo sa sandok. Pero sa'yo na to. Ayoko na. Parang kakaiba na kasi talaga mga maganda. Hindi mo nga nauubos eh. Mainit eh. Biglain mo, subukan mo. Nainit. Mauwi na kayo. Commercial yung city ko. May commercial pa. Ay, pag open po talaga may commercial. Maganda po yun, may commercial para may kita tayo. Eh, Parang medyo tumaas na yung doon kami kumikita sa ano, commercial po. O alas 8. Ganun daw talaga. Kasi Tulog ka na, Kuya Julius. Doktor, Ibarra. Ate Cherry, Kuya Jaime, tulog na muna po kayo. Wala na kami maaabukan. Pinapahuli. Eh, alas 10 na ata sa kanila. Ang pila namin. Parang na lang ako ng pito. Sana sinama ninyo si Tilosia. Siyang pinapila nyo dyan para nakatulog kayo na maayos. Ay, iba-iba. Mag-isoy ako doon. Okay, din. Yan sa may basura. Oo. Kami wala pa kami. Sa akin di yan MacBook Bro. Grabe, ang akonte ko, Benji. Sila may mga Pang 5 na ata. Ayan eh. Kasi yung kinoments mo. Salamat po. 7 days ang Opo, half suporta. hour gigising na dragon. Ay, naku, matulog ka po, Kuya Julius. Tapos, sasabihin namin hindi ka nag-ano dito. Hindi ka dumaan. ang local. Yun na lang po ang sasabihin namin. Natulog po yun. Hindi po yun Oo. dumaan. Ano daw ibig sabihin ng Tanggal yung ano, sigmura. yung mga nire-record yung mga ano. Shout out from Saudi. From Saudi Sea. Oo, kung kailan Beach. pa-check up. Di ko alam paano yun, Hindi ano. ko makakalimutan. Hindi ko alam paano i-pronounce po yan. Beach, Appointment. GBH. Yung Ha? yung card na yun. Shout out po dyan sa ano, Saudi Arabia. Kay BH, Card pa yun. Okay na yan, VH. GBH. Kita mo yung ano. VH. Yun. Shout out po. MacBook. Magkano taho? Ito po Ano ano, po? 20. 20 na po ang Oh, taho. 20. Ito. Ate Maria J. Ano po yan? Ano to? 10. 8 ons? Yan, eh. 8 yan. 8 ons to. Alam yun, silent viewers yan. Kita mo. Like silent viewers yan si Ate Maris.
hindi yun makakatiis, mag-comment kasi yun eh. Baka tulog ko. Hindi yun makakatiis eh. Dito 300. Ilan yun? Oh, 300? 300 dollar? ba? Malaki. Oh? Magkano dito? 300. Grabe. Magkano yun? Yung $1 natin dito, 56. 56 yung palitan niya. Oh. Laki. Yan. Mamaya. Sa probinsya namin may tagla. Doon sa Ay, Bicol, 300 pesos pala. Pesos pala. Sana nakakabili ng taglilimo. may taglima pa. Taglilimo. Pesos. Kahit ice cream. $10.38 na ba sa Saudi? $5, 300 pesos. Pero mahal. $1 kahit 50 ano. Grabe mahal. Kaya Richard Mangubat on And shoot out from Lapu-Lapu City, Cebu. Yun, shoutout po kay sa Mangubat. May mga mangubat dun sa amin, sa Bato. Open kayo lahat ngayon. Baka mahirap sa 20. Opo, Ngayon, sabi sinabi na rin po ni Idol. Sinabi rin ni Idol. Pero ano, Kuya Bern, ano po? Ano ka, ano? silent viewers. Thank you po Kuya Bern. Sali po kayo sa ano, bahay-bahayan namin. At sa kwentuhan namin ni Kuya Julius. Pagkain. O, salamat po, Kuya Bern. Thank you. Kuya Bern, thank you po sabi ni Kuya Julius. Ay, sarap po muna po. May baon po kayo kami. Bawal kami yung pagkain. May kanin. Isain kami dun sa, ano ni Bayaw. Tanong-tanong na lang. 300 sa Pero yung viewers sa Metro at sa konti na nagpusak. Dun sa probinsya din sa amin, may taglilima, tag-10, kahit di ba ice cream, kaya nakakabili ka ng taglilima. Kapag sa probinsya talaga, ano, medyo mahirap kumita ng pera, pero madami ang natitipid. Kasi natitipid sa ano, sa tirahan. Parang naalala ko tuloy nung nagpapainan di pa. Pinalis kami dun sa ano, pinalis kami dun sa inuupahan namin na apartment. Ganito yung tulugan. Tapos sa jeep. Sa jeep. Yan sa Pasig. Ingat po Kuya Bern. Salamat po sa ano Salamat po pakul. sa pakulan. Naalala ko. Ate Cherry. Thank you daw sa Ate Cherry. Thank you Kuya Bern, sabi natin siya. Thank you po sa inyong lahat. Wala ko talaga nung nagpapainan di pa ako. Yung apartment. Yung kasaman ko kasi mga di nagbabayad pero ako nagbibigay. Tapos pinalis 10 kami doon na nakatira. Tapos pagbaba ko sa truck, dati pwede matulog sa garahe. Doon lang ang truck natutulog, pinagbawal na. Kasi may mga ginagawang kalukuhan ng iba. Tapos nasa ano ko, sa Del Monte pa ako. Doon ako sa labas. Minsan sa jeep na nakagarahe. Pag bumiyay na yung jeep na biyayang Quiapo, labas na. Taga Bicol din yun. Minsan sa bilyaran. Pag may mga naglalaro sa bilyaran, sa labas. Karton, ganito. Nakahiga. Unan ko yung bag ko na may mga damit. Diyan sa ano sa may San Joaquin, Pasig. Sa dami ng pinagdaanan. May pagdadaanan pa pag iba. Hello po sa lahat, sabi ni Kuya Born. Donate guys, katutulog na sila po Ito siya. talaga si Kuya Julius. Totoo na po ba yan, Sir Julius? Baka hindi pa yung totoo Kuya Julius ha. Wag mo, Kuya Julius, wag mo alalahanin yung takong kulay rin na. Ang niya maitim. Kasi nga daw, ano na raw yun sa antivirus.
Kuya Julius, lifeline na po sa inyo. Salamat. Tulog na po kayo. Salamat po kuya. Tol, salamat. Lovely. Ano po ba? Darna vlog. Darna Vlogs. Hello po, Ate Lovely. Kuya Julius, good na po. Tulog. Yeah. Yung abo sa kanya. Ano na kasi daw yung Tapos 5 days pa niya challenge. Opo, Ate Kuya Lovely. Julius, tulog ka na po. Natulog ka na. Si Jason, ang inyo ko po. Pati talaga ako nung nakita. Tingnan mo pag makita ko ulit yung picturean ko, pakita ko sa iyo para maniwala. Bye-bye, Kuya Julius. Pag tingin ko lang, parang bumaliktad yung bituga ko. Siyempre kasi Oo. yung ano nga yun, Pandan daw yun, pandan. nag-i-improve na. Tapos ka na. Gusto kong masakit yung likod ko. Opo, tol. Good night. Unlimited light. Mamaya magla-live ulit kayo pagdating namin dun sa sa bahay ni sa inuupahan ni Bayang. Tawa si Ate Chia. Pero Opo. yung live ba unlimited na or hindi, po, tuloy-tuloy na po. Kahit makailan daw po. Pero ano po, mamaya, hindi po kasi mag-out po kami mamaya po Pagpasok. pagpasok kasi Kasi bawal doon. At yun, may mga i-upload po ako yung mga biyahe namin papunta rito. At pasupport po sa upload para maka-abante yung natin, yung views. wala. Sabi pa naman. Kasi yun nga yung sinabi ni Idol dun sa sa live niya na yung manguna sa views ngayon makakasali pa rin sa November. Yun ang sabi ni Idol Japper. Pero yung kung lang yung abutin ng natin ng Yan. views. good night po Kuya Julius. Okay, hataw lang kayo sa vlog at live. Opo. At sana po yung mga upload po supportahan mo. Kaya nga nagpaalam mo kay Kuya Noli na ako, magpapabay nila ako. Akala ko nga magpapabay nila kami 16 eh. Nakalimutan ko yun pala 16 dapat dito na. Kaya sabi ni Kuya Noli, pwede naman yan na pwede naman na magpapabay nila pero mag-ipon ka muna ng vlog para kahit nasa Maynila ka, may i-upload ka. Kaya yun kanina, na-upload ko na yung last na vlog namin ni Kuya Puloy. Ang sisidatingan na. Saan galing yun? Cavite? Po, Cavite yan. Cavite. Kay Marco. Kay Mato. Kawa lang yung naking out. Kaya nga po eh. Ano kasi, yung parang feeling ko hindi naman talaga hindi pwedeng sabihin yung sorry po sa yung tawag. Hindi naman sila Yung kawawa kasi yung mabigyan lang ng chance na makasama sa challenge talagang na yun malaki. Last 2 minutes nakapasok. Kasi Oo, siguro. si Mark Juarez po. Iyak po siya, nakaiyak. Pero may nakita talaga si yung babae. Hindi talaga nakapasok. Nadulas pa. Si Mark Juarez, iyak talaga. Taga pala yun. Nabalitchis. Kasi yung makasama ka talaga sa challenge, malaking na yun. Karangalan Pero, na din. Yung para sa akin, talagang yun ma? Tita Au. Oo, si Tita Au. Talagang kawawa naman kasi lahat talaga nagsasakripisyo. Nagsasakripisyo. Pero, Grabe yung puyat talaga. O tingnan mo si Mark Juarez nung nasa nasa Manila, nag-upload siya ng 5 upload. Tapos nung pumunta siya sa Bukana, parang ganun pa rin yung upload niya. Ang ginawa niya pagpunta doon sa Bukana, siya parang pulubi.
Oo. Nag-ano siya, Talagang nag-isip ng ano, content. naging creative yung Oo. content. Pauwi lang no, nagsiselfon yun. Talagang mahirap talaga yung ano. Kasi kakaiba nga yung challenge ngayon. Hindi basta-basta Pero- makagraduate ka. Pero may ano yan. Tama naman si Idol talaga. Tama si Idol. Para daw matutunan namin ng mga diskarte. Kaya kailangan maganahin yung ano. Maganahin yung utak. Huwag umasa ng gusto sa mga palipad. Yung sinasabi ni Idol dun. Kasi Akala ko tulog na si Kuya Jaime. I'm back daw. kailangan talaga na ano, yung pagsikapan na ano, mag-vlog. Kaso ngayon sa nakikita ko na ano sa pag-vlog talaga kailangan may puhunan talaga. May puhunan. Kasi kailangan pag nag-vlog ka lalo po sa mga tao na ano, kailangan meron kang iaabot na ano. Kaya minsan pag ganyan, pero pag di ako Sa nag yung ibang taga-Burias na walang call picture. tot dati. Ayan. Ano siguro po, ano na lang yun, sa next, Yung may mga challenge pa naman na ano. kaya nga na- sabi ni, ni Idol Jam, Yung mga bawi, susunod pa naman bawi sa next. na Kasi, challenge. madami pang next. Kumbaga, yung ano, ngayon Kuya pa, Born, thank you, sabi ni Kuya akala ko Jaime. Si Kuya Jaime talaga tulog na siya. Hindi nag-ano lang siya, nag-lunch time. Si Kuya Julius na siguro ang ano. Siguro ano, madaming pagkakataon. Siguro ano, babalik silang malakas. Parang sabi nila na parang narinig ko. Yung sinabi Babalik silang Jumper lang na influencer na nakagawa ng ganyang challenge. Opo, Opo. siya lang. Kuya Jaime, ako mamaya in 10 minutes silent na lang ako back to work. Opo. Pero thank you po sa ano. Kahit may 3:50 yung oras natin. Eh, 3:50. Papapasok na yan. Maya. minsan pa yun. Magic Flex ang una. Opo, sila po yun. Sila Kuya Noli yun yung Magic Flex. Sila Kuya Noli. Si Pangulo. Jen Rayot. Hindi ko kilala yung isa. Kasi apat yan sila eh. Baka ano, yung- nakalimutan mo. Ako kakain ng dinner. Kasi yun ang naman na personal ko na eh. Ayun pa lang na Si Jan Rayot dumaan sa amin nung nakaraan. Kasi may shooting daw sila sa may Albay. Kuya Born, ako din silent lang nasa sa ways pala. sa support mo. Natulog ko yung Oo, sa mas Chok MTV. Kasi apat yan sila eh. Yung ano, Kuya yung tatlo, Benji, enjoy your yun lang dinner. sila, Sabi Kuya ni Noli na Ate yun. Cherry dito now. Rest Ate Cherry dinner. All you can. Oh. Okay, sabi ni Kuya Benji, Bernaldo. Si Kanuto ata kasama. Iwan ko din kung si... No? Tanungin ko nga minsan si Kanuto kung sino yun. Basta apat yan sila eh. Tapos number 1 din ata yun si ano, Kuya Noli doon. Yung Magic Tricks na yun, kasi sila yung una na ano, challenge ni Idol. Doon nagsimula yung challenge sa kanila. Oh, number 1 din ata yun. Hindi ko lang sure. Pero parang si Kuya ata yung nag-ano, number 1. Kasi nga yung sabi ni Kuya Nano, kung walang Franstar, walang Kuya Noli. Pasok si, di ba? Pasok nila. Oh, si Idol Sa Franstar. Idol Franz.
No, yun. Top 1 si Kuya Noli. Sabi ni ano. Grabe, Ate Lovely. Lovely? Ano? Tutok na tutok sa ano? Sa... Tutok na tutok sa tawag nito. Kuya Benji. Or lang. Lagyan nga natin sila ng ano. Ng jacket. Kain na. Lunchtime na. Yan, may jacket po kayo ano. May Kuya Benji at Ate Lovely. 18 viewers. 2 hours na tayo na nakalive. Kaya sabi ni Idol Jumper kanina, simulan nyo na kayo, kanina alas 12 pa lang. Magsimula na kayo na ano, mag-live. Hanggang malubat. Yes. West Coast ka ba, Ate Cherry? Sabi ni Kuya Bird. Silip-silip na lang ako mamaya. Thank you, Ate Cherry, Kuya Bird, Kuya Jaime, kahit nasa work. Dati naiiwan si Kuya Noli, gumagawa ng paraan kaya nag-top 1. Oh, grabe. Grabe pa lang ano yan. Sa rin po yung ano, sa rin yung mentor ko. Namin lahat. Kaya sabi niya sa akin na mag-stay ka muna dito sa ano, dito sa barracks. Tapos pag pangit yung title ko, sa thumbnail, andyan nakasupport na si Kuya. Palitan mo to, ganito dapat, ganito dapat. Kahit nung may sakit, di ba? Grabe yung suporta niya niya ni Kuya Noli. Then account din yan ni Kuya Benji eh. Grabe yung account ni Kuya Benji. Ilang ano po yan, mobile ang ginagamit mo. Maya-maya kung may tinda na dyan mga pagkain, almusal, Ayun po, may kapulunan. mga plastic. Wala ko lang. Inom ako ng mahinit yung kahit. Lakas ng pampahuway. Dahil po yan sa mga ano, mga solid supporters Supporters. talaga. Sa Jeddah daw po siya. Ate Cherry, nasa Jeddah po si Kuya Benji. Nahanap kasi na ano, Ate Cherry, nasa Jeddah pala. Pakita natin sa kanila. Ha? TNT pagnood ng live. Pakita ko po sa inyo yung pila na ngayon. Tago lang tago. Ang natuloy. Ayan lang. Haba na yan. Hala ko. Doon na sa dulo. Away. Yan po yung na. Diyan yung una. Haba na. Haba ba yung pahaba? Akin yan, MacBook. At pwede nyo rin pong ano, pwede nyo rin pong balikan yung mga video. Yung ngayon lang, No, yung ngayon na, nakasama, ngayong October po. Yung kasama lang po sa challenge. kasi aandar pa rin yung makakasama po yun sa bilang yung ano. Parang ang Oh, hirap sabi. na ano nga. Ang hirap nga na, ay, si Ate Cherry! Cheers, salamat po Ate Cherry. Cherry, thank you po always. Grabe si Ate Cherry. Nasa
May kaon doon. 4:30 pa pala po kami papapasukin. Ang dala pa eh. Salamat po sa inyo sa ano, sa sumama sa amin na nagpuyat. Sabi ko malakas yung ano. Sabi ni Idol na dito ko na tinapos yung live. Sabi pwede mag-live. Mag-live ako para ano, may pasuntuhan. Yun. Ganda nga yung dilag. Mama na ko. Magsalit pa ko kayo. Kaalitin ko Santa Maria. Pagka ano. Wala na. Parang lumalamig. Ay, likod ko ma. Hmm? Ay, kaya likod ko. Higa ka? Sige ako. Hmm? Ako na. Nasa US pala si Ate Cherry. Opo. Nasa US si Ate Cherry. At sana di malobat yung cellphone natin para mamaya. Yeah, full charge to eh. Kaso magbabiyahe pala. 45 yun. Hindi, pag uwi natin, maglalas pa ba? O idlip muna Oh. tayo. Hindi na, sa biyahe na tayo dito. Dadaan na lang tayo ng Quiapo. Mamaya. Daan tayong Quiapo para magsimba. Magsindi tayo doon. Kasi nung birthday mo dito nakapagsindi ng kandila. Nung nakasa ng Quiapo. Inuuban na naman ako. Ayaw na. Bawal na. Bawal na pag ganitong oras. Kasi marami ng mga ambulansya po dito marami. Waiting So, siya. yung mga dala niya. Gitara po yun. Para yung sa piano. Piano. May gig siguro yun. Bagong ligo eh. Natrabaho. Under umbrella vision po dito sa loob. Sana ako hindi na talaga waiting yun. Kahit yun lang talaga ang maibigay sa mga. Thank you Ate Chira, sabi ni Kuya Jaime. Sinisilip-silip talaga si Kuya Halim sa live. Binuksan na. Binuksan na ito eh. Mamaya pa na. 16 viewers sila po. Ako na. Saan doon? Wala nga. Mahaba yun. Ihin mo na. Iyan ko na siguro. Mamaya magpapasok na yung oras na. Magkaihik-ihik. Alas 4.
Saan? Basta sa Jollibee. Ang loob. Kakainin. May CR naman po dyan sa loob. Kaso Yan naman sa labas sarado. dito may CR. Pagpasok mo may CR pa din. Pero sa loob, meron din. Darating ko lang USA territory Hmm? sa games. Kasi nasumbrero. Pinasumbrero ko nga siya, tinanggal mo. So, layer. Pero di ka, sipunin nasa na. Suotin mo sombrero. And viewers, matatag ang 15. Maka-flip man lang dito. Kung punta ka doon sa doon, tingnan natin yung pila sa doon. Stay lang po kayo dyan. Kuhanin ko muna yung camera ko sa kasama. Ay, yung black one live. Naglalakad-lakad ako. Humingi ka na. Humingi ka na. Ano? Humingi ka na. Wala po mo. Wala, si Ad po kasi. Okay, si Ad. Jollibee kaya sa Doon. Jollibee daw 24 hours. Kasi minsan yun yung ginagawa ko. Nakapila ako dito. Makikiusap ako dun sa atin. Tapos kaya. Buhati ako sa Jollibee, di hotel. ako pinapasok doon. Bakit? Yung Jollibee dito sa kabila. Bakit? Hindi nga sa kabila. May Jollibee pa dun sa 24 hours. Meron na yung kabila nga, 24 hours. Wala ako pinapasok doon. Bakit? Nakalak. Eh, isa lang. Pero may mga kumakain. Hello. Ay, baka ano na yun? Alas 12? Ay, baka ano na yun? Time. Nagsabi nung ano, ang wala. Hanggang liig. Dito dalaw ko nga sa akin. Ay, ibig sabihin. Hanggang liig na lang daw po. Anong oras po kayo bukas? Hanggang leeg. Hanggang leeg daw. Hanggang leeg. Ibig sabihin pag ganyan, wala na. Wala na. Sabi niya, pagkatong nala, Nasa may kita sa hanggang liig. Nahihilo ako sa sombrero. kita sa Ako na. Kaya ito ko sa sombrero. Mahamog eh. Nahihilo ako. Pagpapaliktad ko yun. dapat Unat-unat na eh. Unat, jogging-jogging. Hindi pa naman umaalis eh. Ang time check natin 4:06. Balik pa rin tayo. Shoutout sa mga naka-tune in dyan. Shoutout sa mga naka-tune in ngayon. Magdamag. Sila Ate Cherry, Kuya Benji, back Kuya to work na Benji, ako. Kailangan Kuya Jaime. may ano si Ate Cherry. Ano. May chat si Ate Cherry. Back to work na ako. Kailangan silent yung phone. Thank you, Ate Sige Cherry. po, ingat po ka sa work ni Ate Cherry. Salamat po napag-tune in. Sila Kuya Born, Silent viewer si Kuya Kuya Bern. Didi. And shoutout po sa inyo. Kuya Benji. Kuya Benji. Ate Lovely. Sa kanya din yan yung MacBook kay Kuya Benji din yan. Kuya Jaime. Kuya Benji Fernando. Kuya Julius na natulog Kuya na. Julius. Kuya Born. Shoutout sa inyo lahat yan na kasama ko na. It's GB. It's
Sarah. Kuya Tidi. Yun, sarap po sa inyong lahat dyan. Na sumama sa amin na, ay, si Kuya Jagger. Eh, Kuya Jagger, no. Good morning po. Good morning po, Kuya Jagger. Good morning na po dito sa amin. Kuya Jaime, later silip-silip lang ako mamaya. Shoutout sa kanila. Kuya Jagger, hello po. Sabi ni Ate Cherry, marathon live streaming ba to, tol? Opo, walang rules. Pre po yung ano ngayon, yung live. Kahit Hanggang, makailang live. Hanggang 20. walang rules po si Walang rules. sa Idol Japper. Nasa PGH na po kami, Kuya Jagger. Nakapila. Pakita natin kay Kuya Jagger yung ano, pila ngayon. Ayan po. Ayan po. Haba na ng pila. At umulan pa po. Sa California. Sa California sa Cherry. California. Tinanong na ni Kuya Jagger. Sa West Hills daw si Kuya Jogger. Na ano lang. Masakit sa likod eh. Morning, Pre Jason. Sabi ni Ate Catherine. Ayun, Ate Catherine, good morning po. Nakapila na po kami, Ate Catherine. Saan? Dito sa PGS. Higa-higa lang ako ng konti. Masakit sa likod. Kanina po kami dito na ano, mga titungan. Unlimited live. Ayan. Ano? Bubukas na? Di ba? Wala pa man mo? Ano na? Ha? Wala yung mga galit natin. Ano mo naman? Batik silipin mo nga muna. Bago matulad. Kaya nga. Kuya Jagger, thank you for helping sa mga kababayan natin. Salute po ako sa iyo. Ingat kayo dyan palagi. Punta. Pare ko. May, kayo pa manong ano. Tama. Okay, let's go. Saglit. Dali na. I'm ready na tayo. Hmm? Ano mo? Yan, pasok na kami. Ma, mapabain mo na lang kaya. Dito po kayo na. Senior ko sa kabila. Hindi pa naman sila senior. Hindi sa kabila. Senior doon sa PWD. Guardia yung Wala pa yung mamaya na. Pwede na rin po kayo magtanong sa guard. Para, tapos si tatay dito na muna sa ano. Isa na lang
Para Aray ko. malaman natin kung mag-asa ba. Ah. Oh, dyan ka ate. Share mo na kayo tapos kami next. Ay, ihi ka na. Ay, Mamaya. Magtanong ka mo. Iwalay ko ba yun sa ano? Senior? Sira lang kita sa kanila. Yung wheelchair dyan po. Sa, nakabungad sila. Senior yan eh. Senior PWD dyan. pero mas priority nila dyan, wheelchair sa kanila mga pumunta. Maputi sila ang pila. Ayun ang gwardiya oh. Hindi mo na sa lubong. Ayun yun oh. Ano sa, tinanong mo? Tinanong mo? Sa dulo na po yung may gamit. Eh, yung tinuro niya, ano yun? Pela po yun. Oh. Kala niya, karating mo lang. Dito pa rin kayo. Ang itanong mo yung kung Minsan kasi pag nagtanong dito, minsan di rin nag ano, nung maayos yung ano. Mamaya-maya po na tayo na po. May ano dito. May guard po na ano pwedeng pagtatanong. Kasi mamaya pa naman po tayo papapasok. Opo ko yun dyan. Oh. dito na kasi. Kahit konti makatulong man lang, sabi ni Kuya Jagger. Opo Kuya Jagger, sabi ni Ate Chian. Ano Gcash mo Jason, try natin king papasok agad yung pang breakfast. May Gcash po yung asawa ko. Kasi dito po alam ko maka-ano. Senior na ba? Alin? Ba wala akong net. Di ano, i-connect mo sa ano ko. Hindi naman. Maayos I-connect mo sa ano ko. Okay na. Ano mo, taas mo na kasi may mga ano. Oh. Kahit ano, dali ako. First time lang namin Kuya Jagger, sa MO. May blue card naman po yan. Sige po Kuya Jagger, bigay ko yung ano. I-connect mo yung sa ano. Nakakaya. Eh po Kuya Born. Ibigay ko po yung ano, yung Gcash ng ano, i-comment ba? Paano ba? Kasi nalapit-lapit tayo. Name and number. Dati ako manager sa Home Depot. Ay, Home Depot rin pala doon. May Home Depot rin dito sa atin. Hello po Ate Melody. Hello Jason and Lami. Nasa pila po kami Ate Melody. At saglit lang po ano, Kuya Jagger. Hello Kuya Jagger, sabi nung Kuya Jaime. Asan na yung ano mo? Mga nahanap eh. Nahila sa luya ko. Hirap na sigilid. Lapit lang doon bahay ko sa Canada at Walhill. Asan na? Napping. I-connect mo nga yung ano mo. Ha? Yung wifi mo sa ano, hotspot. Ay, yung number lang naman yun. Tsaka name. I-open ko yung Wag na hotspot ko. wait lang yung nakakabisa lang yung natin lang yung number. Mabay ka na sa kanila. Ito naman yung sa settings. Hintay lang namin. Kukunik mo nga, dyan mo na lang i-comment sa ano ni Baby. Bakit mo niwala? Hindi ako makaka-comment dito eh. Paano kaya mag-comment dito? Papakita ko lang natin. Sa screen. Dito ba? Ito. Ano kaya to? Ay, settings naman po. Hindi talaga ako marunong. I-connect ko muna sa ano. Sabi mo sa inyo.
Ay, hindi ko makano saan ba yun? Saan na ba yun? Reply. Ng WhatsApp. Connect mo. Back naman. Saglit po kaya jogger. Kuya Born. At talaga nice. Hello ate Melody. Madami yung pila. Okay na yun. Yung Gcash po ng asawa ko yun, ibigay ko kasi wala akong Gcash. Paano ba yun i-comment? Tandaan mo yung number. Ha? Tandaan mo number. Kasi paano hindi ako Ang makakomment marunong dito. Di ano mo. Di copy paste mo. Hindi. Ano ko naman. Screenshot. Ko muna. Ay, paano ba? Marunong mag-ano nito. Yan na. Pwede ba i-flip mo na lang yung ano? Hindi yan kasi ano yan malabo. Ano ko nga ito? Punta ka sa ano. Live ko. Okay ko kung pwede ma-comment yan. Tingnan mo. Flip mo na lang yung camera. Ito po kaya jogger kasi di ko Hindi po kami maalam sa ano. yan po. Nabasa mo po kaya jogger. Ay, si Ate Melody pala. Salamat po Ate Melody. Pasensya Thank you na po. po. Pindutin mo. Ayun. Yan lang. Hindi ko po alam yung ano eh. Pwede ko din send sa mga money remittance. Thank you Ate Melody. Ang ganyan. Pila pa rin siya. Ay, may nag-comment na si Sir Ruben Libuon. Good morning Okay, Robin, po. hello po. Ayan po kaya jogger. Hindi ko alam kung paano ko ito ma-comment po eh. Ako, yung account ng anak ko yung nandito. Hello po kaya Robin. Sabi ni Kuya Jaime. Hindi ako marunong mag-ano. Opo, para mauna po sa pila. Salamat po Ate Melody. Hindi natin nakita yung ano Oh, natin. salamat po Ate Melody. Thank you po. Pumasok ka nga sa live ko. Shoutout Kuya Jaime. Hindi ka ball pinadara? Yan ako nila. Iba ko lang. Kuya Obit. Hello po. Yung Ami Ramos Gcash number mo ba ito? Opo. Kay ano to? Sa asawa ko po. Pang ilan ka sa pila? Pang ano po kami? Pang 8. Hindi ko na ano kasi madami pang nasa pila. Gusto mo magkape? Copy. Oh. Na ano po? Kuya Jagger yung ano, yung number?
Hindi ko kasi, hindi ako makakomment dito sa ano ko. Hindi po kami maalam sa... Ano nga ni Bibi? Pasok ka dun sa ano, sa live ko. Hindi? Oo, tapos i-ano mo dyan sa comment yung number. Six. Hindi mo ako naman. Ano ba? Basahin ito. 0956-911-4587. Silagay mo yung ano, pangalan mo. 87. Yan po, isinend na po. Yan o, yung kaya yung Hillis Heart. Kasi account po yan ng anak namin. Ang po yung nakalagin kasi dito sa ano. I-try ko send. Usually a day or two pa ma-receive. Okay lang po. Opo, salamat po kaya Jagger. At yung may bubong na dito namin sa loob. Kanina doon kami sa labas. Doon. Haba na ng pila. Doon pa yan, paikot ba yun? Hmm. Ay, hindi pa masyadong mahaba kasi wala pa na. Sakit na ng anak ko po. Hmm? Eko. Kasi yung patungan natin. Ano ka? Nakakangalay. Wait, dito na lang siguro. Hindi yan. Ito yung viewers sa loob po. Yung may fish mask pa ano? Fish mask. Bawas ka lang wala Christmas. Nalaglag yung fish mask ko kanina eh. Oo, nakainit. Meron walang saradong pinto. Iigi nga lang babae. Hmm. Lalaki, meron din sila ang pinto. Ikaw ka mag-ihit. Malayo po. Diyan lang naman po yung ano doon, CR. Malinis naman. Medyo. Merong ano, medyo malinis din. Ay, basa lapang. Daan-daan ka lang tayo, baka madulas doon. Matumba ka. Oh.
Mamaya pag pinapasok ko na yung Galing. yung karton, tapos pipila ko dito. Kahit huwag ka na magpipagsiksikan. Ako na lang magpila siya nakapagkuha na. Ano? Para di ka makipag- Pagtayo natin, nilalagay ko na itong karton. Sabay itong papasok dito. makapagsiksikan. Well, Sige, ako sanay na sanay ako dito. Tapatan hmm. Kung pag ano, dito rin talaga yung ano eh. Yung pila niya. Halo-halo dito eh. Pero mas maganda, magtanong muna ka sagad kung paano yung ano, proseso. Mamaya kasi, oo. Kasi pagpasok, Ano ba yun? Parang hematology ba yun? Ano ba yun? Ha? Hematology, anong floor daw ko? anong floor? Sabi mo, wala na yung naka-shirt. Ay, opo, parang, oo, sa dugo. Hematology. Anong floor ba yun? Kasi, Tanong na lang. kailangan po kasi pagpasok nyo dyan, alam nyo na kung saan kayo pupunta. Para ibabaw sa Oo. Tapos, Kasi kung maghahanap ka pa, kung marami kayong pupunta din, mahuhuli ka. mag-ano po, pag nakapila na po, maglabas na po kayo ng ID. ID. Kung ang kailangan, ID ng pasyente, ID po. ID po yung pang... pasyente. Kasi yun ang ilalaglag, di ba? May box po doon. Yung hulog ng ID. Ihulog doon. Tapos bago mo Pinabalik naman yun. Opo, kasi yun ang tatawagin. Ah, Yun po tatawag, may speaker naman para yan. sa pila. Oo, yun ang pila. Kumbaga yun na po yung pila. Yun Oo. na po sila kaano po. Wala po. Oo, Ibig sabihin po nun, kayo yung lupit. oo, yung patient. Kasi kami kung Kasi- balik na ano, verified. Baka kung pagdating mo doon, umupo ka lang. Wala ka sa pila. Kaya, pero tanungin mo, kung ito ba yung ano, ito ba yung sa ano? Oo, para sa bagong ano, di ba? Ano sa ano ba? Yung ano, Hindi, yung ano nila. Hematology. Yung pila nun. Bago mo ihulog. para sure. Opo. Baka sa first, baka dito lang po yun sa ground floor. Kasi sa taas, ano lang yan. Mamaya po yung mga guard dito na yung mga nakaputi. Marami na yung Pedya sa taas, Oo. then Kasi sila yung nakakaalam niyan. medicine. Kasi sa kapatid ko dati. Sa baba lang ata, ayan eh. Dito kasi Pa? nalito na ako. Kapatid ko, nagbantilag dati. Ano na kasi siya dito. Malawak po kasi ito eh. Oo, yun. Mayroon doon. Yun yung entrance pag yung mga nakakonfine. Nakakonfine. Ay, doon, oo. Oo. Dito cancer. Ito po, mga ano to. Talagang OPD. OPD dito. Pa-check up. Yung mga ano. Naghang na siguro yung ano natin. Tingnan mo nga. Baka hang to. Para ka nga sa ano. Sa live. Ano naghang? Baka naghang na yung ano, yung comment section. Wala pa nagko-comment. Wala nag-comment. I-off ko muna yung wifi yung ano, baka maubos yung data. Send. Yung si Kuya Jagger. Send. Okay lang po na ulit. At tinumbay mo muna. Ikaw rin mo tingnan yung ano. Yung Gcash mo. Thank you Kuya Jagger. Tingnan mo. Thank you, Kuya Jobber. Itong nasa. Yung na-receive mo. Ano ako, baka kasabit lang. Bagay may bubong na tayo. Kasama yun ba? Tingnan mo yung Ang laki naman po niyan. Kuya Jagger, thank you po. salamat po. Nandito na po kay Jagger. Ang laki po. Sobra-sobra naman po ito. Thank you po. Thank you po kay Jagger. Thank you, Kuya Jagger. Malaking bagay na po ito sa amin. Grabe, oh. Salamat po. Kuya Jagger, thank you po. Hmm. Grabe ito. Ay.
na-receive na po namin. Na-receive ko na po. Ayan. Ang laki po nito. Sobrang laki. Yun. I think of that before 100% kanila at walang kaltas sayang. Opo. Sa ano kasi, sa wali yata. Hati. Hati po. Yung mga palipad hati po yan sa ano sa YouTube. Kaso yun ang ano. Sobrang laki na po nun. Kuya Jagger, thank you po so much po. Ang laki po. Maraming salamat. Maraming salamat. Sobrang At sa inyong lahat po na ano, Ate Cherry, thank you po sa mga inyo. Sa mga tumutulong sa amin. Ate Cherry, si Salamat po sa inyo. Kayo po lahat, thank you Oo. po. Thank you po. Ingat po kayo dyan. Lahat kayo. Ingat. Kuya Julius, Ate Maris, Oo. Salamat, Kuya salamat. Ruben, Ate Cherry, Kuya Bern, thank you po sa inyong lahat. Ate Kuya Melody. Teddy, Ate Melody, Kuya Obet. Kuya Obet, tulong lang yun. Opo. Sobrang laki ng tulong na po nito. 30% iwas. Sa ano, 30%. Oo. Opo. 30% po yun. Kasi ako masyadong maalam sa mga ano ko. Siguro kung hindi ka rin yan nag-YouTube, hindi ko rin na ano yung mga ganyan-ganyan comment, live. Ah, Kung buon yung nakukuha ko Hindi ko ng sa bawas all. sa YouTube. Salamat. Sir Terry, thank you po. Oo. Hindi pa rin Salamat nagpapahinga si Sir Teddy. Kaninang hapon nag-live tayo, naka-tune in na siya. Kaninang gabi, lahating gabi, tapos ngayon, 30% yata or more are Hindi, 30%. Grabe pala ang ano, Tapos pag yung live pa namin kapag may tugtog, copyright. may bawas pa po yun. Yung mga sayawan namin na, ano, na live, copyright po yun. May ano, kaso Kaya, kailangan talaga na ano, para medyo maganda tingnan. Dahil yung mga kantahan, may bawas pa po yun. mas maano yung kantahan. Pero kung mga tugtog ng mga remix, hindi siya copyright. Pero yung mga kantahan talaga. Tapos yung mga tugtog na ano, yung mga hindi remix, yung copyright. May kita pa rin yung ano. Nag-google po before. Oo. Malaki din palang Oo. bawas. Iunod ko yung pa ako. Nangangalay ka na? Diyan ka muna, lakad-lakad ako. Ihim muna ako. Tama mo sila. Yan, para Sa makita CR. nila yung... Ay, sa CR ba? Si Ara po. Kala ko sa CR. Kala ko kasi lakad-lakad ka lang. Si Ara po. Mag-ihi lang ako. Ka lang. Bilisan mo ba pag nagbukas yung ilaw? Kasi tatayuan na bigla para yung hinigaan natin. Thank you po sa inyo always po. Kuya Jagger, Ate Cherry, Kuya Jaime, Sir Ruben, Kuya Teddy, si Benji, Fernando, Ate Melody, Kuya Julius, Ate Maris. Thank you po. Sana hindi na umulan. Morning na. Over 16. Kailan yung 20? Sa 20 ay sa Monday. Sa Monday hanggang Monday po yung ano nila. Yung kalayaan na mag-live. Pagdating ng 21, yun po. Back to ano na sila, may bagong announcement para sa challenge.
Ay, si Kuya Ruben, naka-tune in pa rin. Sa CR. Si Kuya Jagger, natawa sa CR. Sabi niya kasi maglalakad-lakad. Tapos sabi ko, isama mo sila para makita yung pila. Sabi naman si CR, bago kayo umuwi, pasyal kayo dyan sa Maynila para ma-relax. Dadaan lang po kami ng Quiapo, mag-ano ng kandila. Kasi nung birthday ko po, hindi kami nakapag-ano ng kandila. Kasi ganun po kami pag may birthday, nag-titirip ng kandila. Nung birthday ko po, hindi nakapag-ano po ng kandila. Dadaan po kami sa Quiapo. Mamaya, pag uwi. Kasi dadaanan po ng silip lang kami. Wala naman palang dito. Labas ng pagbitas. Ito na to. Meron, biyahe na lang ang mga siya. Biyahe. Ganyan daw talaga. Sana hindi na mo. Nangarap. Hindi sila. Pwede ka sa Dito rin nakakumpanya yung taga sa amin. Sino? Sino nga yung Borja? Akala ko nakalabas na. Pabalik-balik. Ano kasi, Kasi nag-ano yung ang tawag nito. nagtikim. Oo. Bikim. Leukemia yan. Si ate ano nakalabas na? Sino? Pilipit. Iwan ko, di ko alam. Bless your heart to your brother. Nag-brother ka. Sabi. Ano? Baguan? May mga kawal mo. Ayun. Nandito pa si Sir Ruben Libuong. Nakatunin pa rin. Si Kuya Jagger natawa sa CR. Diba sabi mo kasi isama mo yung cellphone. Ano habi? Natawa sa CR. Sabi, CR ako pupunta. Oo. Maraming sa amin namin. ilaw pa yun. Bawal sa akin. Ito ba dami pa siya Bago pag kayo, Monday? umipasyal kayo dyan sa Maynila para mag-relax. Sa ano lang po akong pupunta sa may Quiapo. Pero di ba pag Lunes, ayan, punong-puno na ng stretcher dito. Dapat pala tayo ng weekends, mapapaano schedule. Magsindi lang kami ng kandila dun sa Quiapo. Tapos, alis din kami kasi baka sakay na kami pabalik. Kasi yung anak din namin din naghahantay. Hindi kasi nakakatulog kung walang mama. Wala yung negosyo, yung tindahan namin. Kailangan kumita yung tindahan. Nandun yung kapatid ko nagbabantay. Anong oras sila mag-start magtanggap ng pasyente? Bukasan ng ilaw. Siguro po kawapasakin na kami mga ano ba? Mga 6 yan. Mga 6 po, alas 6. Lagi-lagi man ba yan? Baka 5 na eh. Hindi yan. Tinitrator lang yan. Nung nakaraan kasi minsan nagpapasok sila 5. Diyan na talaga sa taas na lang naghintay. Oh. Kami hay bio-nasal spray para may extra pabalik. Opo, magpapaano po ako, magpapa-reseta ulit Oo. ng nasal spray. Kasi ano, laking tulong talaga pag may nasal spray. May kamahalan nga lang po, pero grabe ang ano. Pag ganito pong ano, barado yung ilong ko, kaya sobrang sipon. Ayan po, pag nag-spray, ilang days lang po, siguro 2 to 3 days, okay na po. Hanggang kailan kayo dyan sa Manila. Pag na ano po, baka mamaya po, uwi na rin po. Kasi ang parang na ano ko lang po, update lang. Kasi naghihintay na lang po ng ano, ng schedule. Eh, ang ano po, every 2 months, nagpa-follow up, check up. Pag wala pa rin pong schedule, kaya ang ano ko is, siguro i-update na lang kung yung pasyente pa, kung buhay pa o ano. Parang yun lang po na ano ko. Hanggang wala pa pong schedule. Kaya yun po yung ano, pakikiusapan ko na kung hindi po muna maano yung operation. Yung uuwi muna po kami tapos ipagpapaalam ko kung pwedeng unahin yung tenga ko. Kasi yun po talaga yung parang sa ilong ko kasi
parang kaya ko pa siya, nahahandle ko pa siya ng ano, ng maayos, parang mag-spray, okay na. Pero yung sa dito po talaga, yun talaga yung hindi ko kinakaya. Pag sobrang masakit, parang ang bigat ng ano, mabigat talaga siya sa pakiramdam, parang hindi ka rin makakilos ng maayos. Kasi parang ano, ang sakit talaga. As in, grabe talaga yung ano. Kaya yun po yung ipapakiusap ko. Kung hindi pa mabigyan ng schedule, yung eto na muna po yung ano. Ano ba yung problem sa breathing? Hindi po polyps po. May nakita silang polyps dito sa right. Dito po dati sa left, ano yan, nung 16 po, na-opera na po ako nun. Nung 16 sa left. Ngayon po, Nung 16 ko. oo, nung 16 pa ako nun. Tapos nung pina-check up ko kasi po yung tenga ko, CT scan, may nakita po sa sa ilong ko na polyps daw po. Kaya yun ang ano nila. Kaya yun po yung inaano ko na sabi ko, kahit update dito, kung matatagalan pa, kung pwedeng yung tenga ko na lang po muna ang unahin ko. Doon na lang po sa probinsya namin. Kasi mahirap kumilos talaga. Hindi ko na kinakaya yung yung sa tenga. Parang okay ako tingnan pero talagang mahirap. Kasi gusto ko din gusto kong ayun na talaga yung negosyo, talagang ano ba tawag ko? Sarado pa po. Yun yung dibdibin yung negosyo, yung pagtitinda. Kasi pag may nararamdaman talaga, ang hirap kumin. Pinipilit ko naman po kasi talagang may time talagang pag hindi mo na kayo hindi ka pwedeng hanggang 8 lang ng gabi. Sarado na, pero dati nakakaya namin 11 or 12. Kasi doon, pang gabi kasi talaga yung mga customer namin. Sa tinda, alak, doon po kami kumikita talaga ng medyo okay. Kasi sa probinsya namin, hindi naman po kami lalaki yung mga gastos kasi libre tirahan, tubig, ang kuryente, mababa naman. Yung gulay, mababa din ang hinihingi lang. Isda, bigas, ganun. Ma'am Melody, gaano kalaki ang polyps? Hindi naman, parang paano pa lang po siya. Parang pasibol pa lang, patubo pa lang po siya. Kasi yung dati. Yung dati talaga, yung 16 years old ako, talagang malaki talaga siya dito. Sa left, as in talaga, lumaki siya, ang bilis na lumaki kasi. Pero, thanks God kasi Ngayon, sa kabila naman. hindi siya cancerous. Edsel Palyaran, hello po, good morning. Yung dating inopera sa'yo na bullets, kabila Yan. naman. Dito yan sa left. Kaya hindi pantay yung hindi mo napapansin. Hindi yan pantay. Ito, medyo malaki. Isa dito. Dito yan sa ating. Ito, ang sabi kasi ng doktor, pag sinisilip siya, minsan wala. Kasi di ba ilang bis na wala. Ang na lang nila, tatanggalin na lang para lumuwag lalo yung pagsilas. Yun siyang Kaso, yung pang-spray, di mo nadala. yun nga yung Ilang araw na kahapon, di ka nakapag-spray. Ngayon, hindi. yun nga yung inaalala ko doon. Sabi ko, ano ba yung nakalimutan ko? Doon ako sa bus na alala ko yung nandun pa naman sa lamesa. For operation po yun. Yun na lang po ang hintay na for operation. Schedule na lang po. Kasi nakapag-donate ko po ng dugo. Lahat ng laboratories okay na. Kaya sabi ko na dapat maanan mo ng pang-spray kasi malay mo. Yung himala, matuwa na nung pang-spray. Diba? Kaya nga binibili nga ng gamot. yung sa anesthesiologist okay na kung ilang grams yung
inano na po kung patutulugin or hindi. Tapos kung ilang grams ang gagamitin para sa anesthesia. Tapos sabi kasi sa akin, katulad nga ng dinayag ng dugo, kailangan 2 bag kasi baka madugo. Madugo na ang operation kasi pangalawa na. Hindi ko ano ba? Parang konti talaga ang pumipila pag ano. Ngayon lang po ako bumili ng ganito. Di, madami na dun mo. Di always kasi ako Monday. Madami na dun sa dulo. Ay, last na pumunta tayo dito. Yung una kong sama sa'yo, Sa unang sama. Di ba punong-puno Oo. yan? O tingnan mo. yung unang sama ko. Kaya dapat pala ang schedule natin hindi Monday. Saka yung nasundan ngayon, Lunes ata. Dapat pala hindi Monday. di mo naman masabihin kasi sila nagbibigay. Hindi, Ano nga? pwede ikaw mag-ano. Ako nagsabi na mag-i-Monday. Oo. Ako sinabi ko mag-i-Monday. Kasi mahirap nga pag ano. Parati ako di ba Monday. Ang hirap i-Monday. Grabe ang tao. Kaya, weekend siguro. Five. Five na. Hindi ko alam kung saan kwarto sila dito. Sino? Wala kasi yung contact doon sa bantay. Yung taga sa amin nga na ano, naka-confirm dito. Looking niya din nga. Looking niya. Ano? Nakapag-fine ka ngayon. Oo, naka-confirm. Doon sa ano, pwede yan itanong doon sa Kasi nakausap ko si ano eh. Nakausap ko yung kapatid niya. Na nandito nga ro. Ano daw nangyayari? Minsan nakakalabas. Minsan tapos bumabalik kasi pag nag-chemo, yung nilalagay pa na nagamot dyan. Ayun o, drugs. ano. Oo, drugs. Tapos nangihina siya. Ganun talaga ang cake. Bumababa daw yung ano. Kaya binabalik dito. Ganun talaga pag Pilipino. Talagang alos, parang ano, Bagsak. parang bagsak talaga. Kaya nga, di ba, yung kapitbahay natin na kita pa din namin kasi medyo ano, sa second cousin. Mag-anak pa rin natin. Kuya Jogger, ingat kayo dyan at Sa followers niyo may ano, game pa ako. Ay, thank you po Kuya Jogger sa ano po. Sobrang laking tulong po nun. Sobrang thank you. Sobrang laki na po nun para sa amin. Lalo na sa akin, sobrang laki na po nun. Thank you so much po. Ingat din po po. Ingat po. Labas muna ako ma. Lakad-lakad, inaantok ako. Kausapin mo muna sila. Din mo. Makita pa nila yung mga malalalang sakit. Hindi na. Din mo muna. Mamaya pa ako Di pa. Dito muna ako. partner natin. Magdala ko muna katawan Tsaka sila. lang. Inaantok ako. Tsaka lang sa Pilipinas. Huwag kang pupunta doon. Tsaka lang. Doon lang Para ako. makita kita. Miss Oh. Kuya Noli. Let's go. Amoy. Kuya Noli, good morning po. Unlimited life ko ano ulit. Saan na kami si Kuya Noli? Anong oras na? Nag-i-edit na yan. 51. Ayun ang charot. Kuya Noli, sabi ko yan. Kuya Jaime. Sabi ko. Kuya Noli, good morning, sabi ni Ate Catherine Guansan. May mga Guansan po dun sa Bicol. Ate Catherine, mga taga Malawag na buwak. Yung mga Guansan, Malawag na buwak. Si ano lang pala. Ano ka muna? Sige na. Sige ka muna. Kuya Jaime, sabi ni Kuya Noli. Pagdamog na. Kuya Benji Fernando. Ate Kap.
Taga-Sadto ko, pre. Ah. Taga-Malawag po ka. Sa ano po, sa Malawag po yung mga guwanson. Dami. Hi Ami, this for your nasal spray. Iyo Kanoli. Ate Chi, Ate Melody. Hello sa lahat. Kuya Noli, sabi ni Makbo. Bicol din pala si ano. Bicol pala si Ate Catherine. Taga-Sadto. Ay, Kuya Jaime, salamat Kuya Jaime. Oh, thank you po. Amo po sa di ko. Oh. Taga-Bicol. Taga-Bicol pala. Mismo po ka sa Malawag. Taga-Malawag po mismo ka. Yo, sabi ni Kuya Jaime. Salamat po Kuya Jaime. Maraming salamat po. Oh. Noon wala kang kita na dito na. Buong doon sa green. San po talaga mga ano, mga guwanson sa to. Para ni Kabulangan, ito likod Kabulangan sana mga guwanson. Sa to po yung ano, Tinago. Babaw yun sa Tinago. Mga guwanson. Thank you Kuya Jaime. At muna ako po, Ate Cher, salamat po sa ano, sa pag-tune in. Salamat po sa ano, suporta. Sent na. Sabi ni Ate Cherry. Nasa CR po si Mrs. Nasa CR po siya. Thank you po Ate Cherry. Bye Cherry, sabi ni Kuya Benji Fernando. Amo. Mga taburnal. Oh. Meron pa dun Garcia. Tapos Pabi. Taga-Malawag po pala Nika. Taga-Niburod man sana ako, ano? Taga-Niburod po ako, Ate Catherine. Sabi ko na nga ba, guwanson. Tapos namanogang po ako sa Kawakagal. Aliman po ako, Aliman. Ang apelyido ko, Aliman. Diyan naman si Michael magpapantay yan. Tayo magpapantay dyan. Kami na bago sa December mo. Bebe, masabi, tingalaw. Ako hindi ako nirin. Taga-Malawag pala siya. Sino? Si Ate Catherine. Sabi mo na, Gwanson eh. Salik ito eh, Bulangan. Alam mga Gwanson eh. Bulangan. Sa tatrabaho ya. Itatrabaho ya sa dia. Na? Tapos na. Paano si Nene? Ito sinabi siya. Hindi pa ko
Dire. Mini. Ano mo kaya eh? Nababa mo. Bakit nga yun eh? Tsaka dito kay Trengka ano yun? Nagpa-check. Ano ka na David? Tagasat ko. Magas na ata ko na rin. Ano po si Pagsikihan? Oo. Thank you po. Nag-medical. Deca Oh. Home Ortigas. Ortigas. Nag-work siya. Friday Pwede yun. ka home. Ay, Deca Home mga kabahay yan. Hmm. Sa Ortigas. Pinasok ko dyan eh. Tapos may ano sa ate Cherry. Expert na ako. Kaya Friday. Tingnan mo. Nagbabay na si ano. Oo. Wala na. Tabor. Ano siya ako na Resort na ako. Anong linggo? Sumama ko yung Ah. Taga-albay pa ng agum na yun. nalagpas na ako. So, pwede ka sa on. Di ba sabi diretso blessing sa inyo yan. Nalagpas ko. May ano ni si ano, Ate Maria J. Ate Maria J. Na-post po sa ano po. Ano ba? Susan ah? Comment section. Sa, dito po sa comment na ano po. May Gcash po sa dyan na nilagay. Na yung ano po. Sa mag ano back rib na lang po. Ate Maria J. Mas ang layo na ata. Sige no. Hanapin mo. Tapos, Ano po? Sakto sa ako. Dun yun sa dulo. wala na eh. Sa unahan na yun. Ayun. Paano ba yun ipi? Hindi ko alam. Hindi po ako marunong po, pero nakaano na po. Opo, Na-comment Kuya na Teddy. po. Ayoko na. Lagay ka home tigas. Doon ba yun sa ano? Eh, grabe naman po si ano, si Salamat po Ate Cherry. Ate Cherry. Sobrang laki po ng Ate Cherry. Sakit ang pa ako. Ang dami nyo na pong binigay sa amin. Pakiulit hindi kita marinig. Ate Maria J. Dun. Di, ano mo na lang ulit. Paano ba yun eh? Ano? Di, ano mo na lang ulit. I-type ulit. Oo. Nakakahiya na. Ate Cherry, sobrang thank you po. Sobrang laki na po nun. Yung sa comment section. Tapos yung pinarash ng Check mo na lang ulit. Tapos ang ginawa, may tutor nila sa merit. Hindi ka copy-copy ganyan. Kaso na? Copy ko na lang po. Tapos Sobrang laki na po nun Ate Cherry. Thank you po. Galing. pero hindi ko din ako gusto. Tapos ano siguro dinenext mo. Yung nakita ng doktor na tumataan, istambay ng parang observan ng baka. Yung tumaas na tumaas, hindi na ako sumunod. Tapos may pasyente kailangan yung isakto. Hindi ko na kailangan ng dugo, isakto. Type of pares ng Yung ano niya po, ano, Ate Maria J, yung Gcash niya po. Gusto ka, ayoko dun sa linda ng pakukulang tape. Sabi no, nakalagay sa Pasensya na po. Saglit lang. ano pressure? Sige, i-share mo. Masa tayo. Nag-vlog pa rin. Saka yung magkahalo na kaya 0956-911-4587. Tama na ba? Basahin mo. Sila yung pangalan mo. tapos si Reggie daw.
tumawag din sa amin. Tapos din. Tapos eh, siyempre, yung Catherine. nanay matay eh. Ako ko yan ang likabay na mo. Kabay pala nila. Maria J, salamat bigay niyo. Messenger niyo baka di siya maka-send ng Gcash. Jessie, ay po dumalo. Yes, isend mo muna. Dumalo. Ayan po yung ano. Ay, wala sa Gcash. Messenger mo na lang. Ayan na lang po. Yan po yung name ko sa messenger. Uy, sino dumalo nila dito? Nag-tropa naman dyan eh. Kasi bawal na dahil sa bawal na dahil. Ang ginagawa niya. At Ate Maria J, ayan po yung pangalan ko po. Yung may account po kasi ng anak ko, Yun, sir. yung YouTube po. Si Eddie Boy Vlog. Aga ng live mo, Kuya Jason. Unlimited. Kuya Eddie Boy yung live ngayon. Walang rules po. Walang rules Hanggang ngayon. sa 20. Sa lunes lang pala yun. Oo. Halos ilang days lang po. Sili, ang dami na, ang dami din ang doon pa. Sili, minsan kailangan niya sili is Renzi. Nani kayo? Kuya Noli, ano yun Kuya Noli? Pwede nang mag-upload kahit walang 20 minutes. Kasi walang rules nga daw si ano eh. Kahit di mag 20 minutes, pwede nang i-upload yun Kuya Noli, no? Okay, messenger kita nung kailangan ko. Opo. Ate Maria J, ito na lang po yung hanapin niyo yung pangalan ko po sa messenger ko. Hindi po sa Ami lahat. Ramos po yung ano. Hindi po Asan sa yan? lahat. Yung Facebook mo. Ay, ano? Facebook. Pakita mo mismo yung profile. Sa messenger lang kasi hindi ako ano. Sige kuya, sige kuya. Yung profile mo para mahanap ni ano, si Maria J. Ito po. Kita ba? Ay ano mo, ibalik na lang ang camera. Ito lang. Ito po. Sa messenger po. Yung mismo po. Sabi magkabantay lang. Hindi. Papa, di ba na-live na nakakadaan? Ikaw mo, ano, ayan po. Ayun. Ami Ramos. Ayun po yung profile ko po. Hanapin mo siya. Ito. Pangalan ko sa messenger is Mar. Ay, sabi ni Sir Teddy, kayo na bahala, kayo masusunod sa 5 days. Ami Ramos po. I-chat ka po ni ano, Ami ngayon, te. Nabait mo sa ano ko? Facebook. Ito po. Ayan po yung pangalan ko po. Sa Facebook. Tapos ano po? Search. Tapos ano po, wag na lang po kayo magtaka sa Facebook kung walang upload kasi hindi po ako nag-upload. Manalo. Manalo. Yan nila. Ito po ba ay baka hindi pwede ipakita sa camera. Pag-uwi sa bahay, linis yung bahay. Hindi nila. Kailangan
Pwede po bang ipakita sa ano, camera yung Facebook mo kasi ito na nakita namin. Kung ito po ba ano, Yung may kasama po kayo sa profile po. oh, yung profile mo, Nakaupo sa ano, may lamisa. sa airplane po ata. Parang airplane. Oo. Ate Maria J. para ma-sure baka may gumaya ng account mo. Opo. Pasensya na po. Okay lang. Pakita mo. Oh, okay lang. Ito po ba, te? Yan po ba? Tama po si Kuya Noli. Baka daw po ano. Baka po may mag ano din po sa account nyo. Just oh. Sa airplane correct. Oh. Yun sa airplane nyo. Yun po yun. Yan po yun yung profile na yan. Kung ano naman sa kapitid ng opera, may space. Pero sabi kasi nila, marami kasi nagsasabi. Kung mayroon man, Oo. mayroon man. Magchat-chat po si ano, si Mrs. Sayo ngayon. Try ko lang po. Kung Ito po. saglitan mo na ito, baka may mag ano sa account mo. Mahirap. Aray ko. Sakit ang likod ko. Maya-maya pala pag ano, bubukas na rin. Oh. Ayos daw. Nag-message po si ano, si Mrs. Ay, ayan na po. Pero sabi naman ni Steph, Oo. Okay na kuya. Na ano na po kuya. grabe naman kasi ko pala sabi ng software, tsaka cheesy. Partida po yan, medyo. Hirap na ako sa kasalanan. Nahanap na po yung ano, yung messenger. Po, salamat po ate ano. Maria J. Private, ano yun? Private jet yung ano. Salamat ka Noli. Kuya, thank you kuya. Maraming salamat po sa mga sponsor ni Parang Jason at sa buong team. God bless you all. Arami yung kato. Kuwan, Bonnie. Adeka Homes, Ate Catherine. Guanson. Tama ba? Ortigas. Saan sila ba ito? Kuya Benjilo po, mahirap ang panahon ngayon. Marami nang nag-scam. Account ba? Wala akong bank account. I'm so sorry po, pero wala po akong bank account po. Ate Maria J. Yo, morning. Hello po, good morning po kayo Robin. Good morning po sa lahat na naka-tune in. Oh, Ay, si Ate Maria J. pala Oo. yun. Yung may ano sa UPS mo. oo. Ito yung Yung sa Paranaque. Sa Paranaque. Na may bahay. Yung sinasabi mo po na ano na
ibibenta mo sana yung bahay sa iyo, PS4. Ito Paranaque. Doon sa pinaglalaroan namin. Si ano pala yun. Dito pala yun sa Ate Maria J. Opo, kausap na po. Kausap na ni Mrs. Pasensya na po, napakita po namin yung account. Ano naman tayo, naghingi naman tayo ng abiso sa kanya. Opo. Wala po akong nakahanap na ano, na bibili. Laki kasi ng halaga nun. Malaking halaga yun. Yung magandang tumira doon kasi di nababaha doon. Di nababaha doon sa yung UPS4 na yun. Kasi yun yung ano, kasi yung naglaro kami doon sa UPS4. Mas nakita ni Ate Maria J yung vlog ko doon na doon daw yung bahay niya. Kaya sabi niya sa akin dati ni Ate Maria J na maghanap daw ako ng kung sino gustong bibili. Ay, 5:15 na. Ito, pwede mo na ito. Ibas mo na ito na ito. Ito ka na nag-umupo. Saglit. Gusto yung likod ko. Huwag. Ay, palubot na yung ano ko. Eh, may Palubot na. pag papasok Ilang na oras na? mag-out na tayo naman. Mag-4 na oras na tayong nakalive. Mamaya po mag-out na kami pag Hindi, paano na? Papatayin na. mag-out na tayo. Oo. Thank Ay you po, po sa lahat ng mga nakasali. Mag-out na muna po ako kasi 20% na lang yung battery ng cellphone ko. Gagamitin pa to kasi magkukontak kami dun sa bahay. Kukontakin ko yung anak ko kung gising na ba. Ano po, Thank you po sa inyong lahat. umaba na po. At pakita ko pa sa inyo yung pila. Ayan. Yung mga naka-wheelchair, nakauna sila. Wala silang sa pila. Hanggang na doon po. Paikot na yan. Dami na po. Tapos kami naman dito sa bungad. Pang po kami, pang 8. Pang 8 kami. Tapos akala ko kami yung pinakamalayo dito. Mayroon pala dito taga Samar. Nagaling Samar pa. Yan sila sa unahan. Ayun po at palubot na. Yun, maraming salamat po sa mga nag-tune at sa mga nagpakulay. Shoutout po sa inyong lahat. Yun, salamat. At Kuya Tidi, salamat po at Kuya Ruben, Ate Cherry. hanggang simula nagsubaybay kayo sa live ko, nakausap ko kayo. Natanggal yung antok namin. Thank you po sa inyong lahat. Thank you. Benji, Kuya Julius, Ate Cherry. Ate Cherry, Maria J, Kuya Jagger, Kuya Ruben, Kuya Edoboy Vlog, Ate Marie, yun. Kuya Noli, Ate Melody, Ate Catherine, Wanson, Ate Melody. taga Bicol pala, Ate Melody, hello po. Yun. Salamat po sa inyo.
At out na muna tayo. Thank you po, thank you. Sa 4 hours, halos almost 4 hours. Nawala yung antok Bye-bye. namin. Thank you po. Bye po. Lubot na talaga. Kaya kita power bank ay